ay pumalakpak po ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang gawain po, mga minamahal, ni Jesus Miracle Crusade International Ministries, San Carlos City, Pangasinan Outreach, ay magsisimula na po. Kaya't ang lahat po ay magsipaghanda na po. Amen. Tayo na po ay magsipasok dito po sa loob upang atin na pong masimulan, mga minamahal, ang ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. At bago tayo magpatuloy, mga minamahal, ating pong ipinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauuko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Atin din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved honorable evangelist Pastor Wildy Stradal Medadi and time prophet of a loving God. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly beloved honorable assistant pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, amen, to the whole beloved Almeda family, praise the Lord, sa ating pong mga beloved choir, beloved instrumentalist, sa ating mga beloved elder na ating pong kapiling, praise the Lord, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong beloved mga beloved pastoral worker, amen, at sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunya, maging sa kanila pong beloved daughter, ating pong beloved sister Ate Vines here, praise the Lord, sa ating pong mga minamahal mga bisita, praise the Lord, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. At bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, amen, ating pong binabati, mga minamahal, amen, ang happy birthday, amen, sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier, praise the Lord. Pagpalain po kayo ng ating pong dakilang Diyos, mahabang buhay, amen, malusog na pangangatawan, kalakasan, ipagkaloob ng ating dakilang Diyos, amen, na patuloy po na panghawakan, praise the Lord. At mga minamahal, tayo po'y pinagpala ang lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, sapagkat ngayon po, amen, tayo po ay magdaraos ng ating Holy Supper, amen, at tayo po, mga minamahal, ay patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon, privilege ng ating dakilang Diyos, amen, na tayo laging pinag-iingatan, kaya tayo po ay maluwalhating nakarating sa dakong ito, mga minamahal, amen. Kaya tayo po, mga minamahal, amen, ay laging magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, amen. Lagi tayong magpapasalamat, mga minamahal, amen, sa kabutihan na ating natanggap sa ating dakilang Diyos. Ito'y hindi natin kayang bayaran, mga minamahal, amen. Ang mahal na Panginoon, mga minamahal, hindi naman po nagpapabayad, mga minamahal, sapagkat hindi naman po natin mababayaran kahit ipunin man natin lahat ng buong kayamanan, ginto ng buong sanlibutan, ay hindi pa rin, mga minamahal, sapat upang mabayaran ang kabutihan ng ating dakilang Diyos. Kaya't ang nais ng ating dakilang Diyos ay ating patuloy na pasalamatan habang tayo po ay may hininga, mga minamahal. Amen? Ating pupurihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Sapagkat tayo'y pinagaling sa ating mga karamdaman, inayos yung ating mga buhay mula sa mga magulong pamilya, inayos, wasak na tahanan, muling binuo ng ating dakilang Diyos, yung ating mga malulubhang karamdaman, inalis, pinagaling ng ating dakilang Diyos, lahat ng ating mga bisyo, binagong lubos ng ating dakilang Diyos, amen, ang ating mga buhay, amen. Kaya tayo po, mga minamahal, ay magpupuri sa ating dakilang Diyos. Ating pupurihin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus ng ating buong lakas, buong puso, amen, at ng buong kaluluwa, mga minamahal, amen. Huwag po tayong mga minamahal maging palutay-lutay, amen. Huwag maghina, mga minamahal, sapagkat sa pagpupuri, meron pong kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Ang pagpupuri, ito po, mga minamahal, ay may kapangyarihan, mga minamahal. Kaya dapat lamang po, mga minamahal, ang ating po mga minamahal, mga kapatid, tayong lahat, kailangan po maaga
sa ating pong pananambahan, mga minamahal. Amen. Upang tayo pa po ay makasama sa pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kapag tayo po ay nagpupuri, mga minamahal, amen, lahat ng ating mga problema, suliranin sa buhay, mga minamahal, yung mga bibigat nating mga dinadala-dala, mga minamahal, amen, yan po ay hahampasin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Katulad ng isang puno, mga minamahal, amen, na punong-puno ng dahon. Kapag hinampas ng malakas na hangin, nagkakandahulog yung mga tuyong sanga, maging yung mga tuyong dahon, mga minamahal, amen. Yung mga tuyong sanga, mga tuyong dahon, yan po yung kumakatawan sa ating mga problema, mga minamahal, amen. Kapag tayo po ay nagpuri sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen, nagkakandalaglagan din, mga minamahal, hinahampas siya ng ating dakilang Diyos. Mga problema, mga suliranin, amen, mga pagsubok, hinahampas din yan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Kaya tayo po, mga minamahal, kailangang maaga, kailangang makasama, mga minamahal, amen, upang tayo po ay magkaroon ng kapangyarihan, mga minamahal, labanan ang gawa ng kaaway, mga minamahal, amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, at bago po tayo magpatuloy, mga minamahal, amen, sa mga papuring awitin, tayo po, mga minamahal, ay inihiling na tumayo. Tayo po'y tumayo, ating itaas dalawang kamay, sama-sama po tayo dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan, mga minamahal, ating hingi ng patnubay, amen, ng ating dakilang Diyos sa araw nito, amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, maraming pong salamat, Malapang Jesus, at kami patuloy mo pinag-iingatan kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkakalubos sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na patuloy mo kaming binibigyan ng kalayaang makapagpuri, makapagpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Kami pong lahat ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, nagsisisi sa lahat ng aping mga pagkukulang, pagkakasala, Malapang Diyos. Patawarin mo po kami, ugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, patuloy mo pong pagkaluban ng mahabang buhay, kalakasan, Malapang Diyos. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po, Malapang Diyos, ang bawat yugto ng aming pong pananambahan, banal na gawain sa araw nito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo, na ihahayag ng iyong mga pinagpalang mga anak, sa mga testimony leader, sa mga papuring awitin, alay po sa iyo, ng mga pinagpalang mga awit, mula po sa kupunan, o Malapang Diyos, ng mga beloved children's choir, beloved adults choir, beloved youth and singles choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Sa aming pong pagbibigay na aming kasampung bahagi tandog, patuloy mo po kami, Malapang Diyos, turuan. Tulungan mo po kami, o Malapang Diyos, makasunod sa iyong banal na kalooban, at kami iyong pagpalain, Malapang Diyos. Higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ang aming pinagpalang mangaral sa araw na ito, o Malapang Diyos. Sa aming pong mga minamahal, mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila maluwalhati, Malapang Jesus. I-provide mo po kanila pamasahe, kanila sasakyan, at patuloy mo po kaming samahan, Malapang Jesus. Kabagan mo po kami iyong pagpalain, Malapang Jesus. Iyong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Kumilos ka sa aming kalagitnaan, Malapang Jesus. At sa makapangyarang pangalan, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo na po, mga minamahal, ay magpupuri. Ating pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon. Ating pong beloved elder, beloved brother Jan Jan Aquino. Amen. Praise the Lord. And praise the Lord, God bless po sa ating beloved elder, ating brother Alvin. Praise God, at tayo mo patuloy, minumahal sa ating pagpupuri. Praise God, bago tayo magawit ang mga masayang awitin, tayo mo mawit ng sa maluwan na inawitin sa ating pinakamalusin. Praise God, hallelujah. Cube G.
when I in awesome wonder consider all the words thy hands have made. I see the stars, I hear the roaring thunder. Now throughout the universe display, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come, we shall all and take me home. Yes, Lord, hallelujah. What joy shall fill my heart, then I shall bow in humble adoration, Lord, hallelujah, and there proclaim, my God, how great thou art, Lord, hallelujah. Then sings my soul, my Savior God, to how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how
How great thou art, how great thou art, how great thou art. I live for there's Jesus day after day. I live for there's Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit, well I live for there's Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness better than life. My lips shall praise, that's what I'm lasting. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up onto thy hand. I'll leave my hands up onto thy hand. Go to God, hallelujah. My lips shall praise thee, that's when I bless thee. I'll leave my hands up onto thy name. I live for there's Jesus day after day. Glory to God, hallelujah. I live for there's Jesus who come what may. That sweet Holy Spirit, well I obey. I live for there's Jesus day after day. And loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise, that's when I'm blessed. The loving kindness is better than life. I'll leave my hands up unto thy name. I'll leave my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's when I bless thee. I'll leave my hands up unto thy name. I'll live for there's Jesus day after day. I'll live for there's Jesus, oh come what may. Look at hallelujah. Shall praise thee, that's will I'm blessed thee. I'll live for there's Jesus day after day. The loving kindness is better than life. The loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's will I bless thee. The loving kindness is better than life. Jesus is the joy I'm living, it's everything to me. I will do the single pass me and early salvo. He's the joy I'm living, it's everything to me. Jesus is the joy I'm living, it's everything to me. Oh, Jesus is the joy I'm living, it's everything to me. I will lose you, commands me, and a world is how long. He is the joy I'm living,
leaving. He's everything to me. Oh, Jesus is the joy I'm living. He's everything to me. Oh, Jesus is the joy I'm living. He's everything to me. I will do as He commands me. Everyone will listen. He's the joy I'm living. He's everything to me. Jesus is the joy I'm living. He's everything to me. Oh, Jesus is the joy I'm living. He's everything to me. I will do as He commands me. Everyone will listen. He's the joy I'm living. He's everything to me. But Jesus is the joy I'm living. He's everything to me. He trusts in my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He keeping song. Look up, hallelujah. Look song louder than the sky. Oh, what a heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. It's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Look so loud, look in the sky. Oh, what a heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord and say walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for we keep it song. Look so louder in the sky. Oh, what a heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord. He will never fail. And it's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Look so loud, look in the sky. Oh, what a heavenly dwell. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig, lugod sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, huwag dilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko. Amen. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. God, hallelujah. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Manaligan siya ang kaibigan ko. Pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, humagdilim ang kalangitan. Kay Kristo'y mananalig, hindi magbabago. Panaligan siya ang kaibigan ko.
pagtiwala siya, ibet, hallelujah, ng buong puso. Kahit humaghiwag man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y mananalig, hindi magpapa. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, more and more. Jesus saves and gives me, and is the one living one. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and gives me, and is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Hallelujah. Jesus saves and gives me, and is the one living for. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Oh, every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love you more and more. Jesus saves and gives me, and is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. As for me, I'll behold the face of righteousness. I'll be satisfied with all the little lives. I want to be just like you, my Lord. As for me, I'll behold thy face. As for me, I'll behold thy face in righteousness. I'll be satisfied with all living lives. I want to be just like you, my Lord. As for me, I'll behold thy face. At Diyos, hinasang buhay mo, pagmasdan rin pag-isip ko. Sana ikaw si kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. Amen, hallelujah. Aming Diyos, hinasang mukha mo'y mapagmasdan. Pag-isip ko, sana ikaw isa'y kapiling na ang nais ko ay matulad sa'yo. Sa'yo, Diyos, sa kabanalan mo. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all good God. Hallelujah. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Oh, learn to be that servant of all. Oh, learn to be that servant of all. And to the whole Lord, who will be my soul. And to the whole Lord, who will be my soul. Yes, oh my God, I
her once and be. Will it be the vision that the aim is trying over me? And in the dark way, oh, he be shaken. In the dark way, oh, he be shaken. Yes, so I got hide her once and be. Oh, let be the vision, let my enemies try over. Show me thy ways, oh Lord. Teach me thy paths, oh Lord. Oh my God, hide her eyes and be. Oh, let be the vision, let my enemies try over me. Remember not that sins of my youth. Hallelujah. Remember not that sins of my youth. Yes, oh my God, hide her eyes and be. Oh, let be the vision, let enemies try over me. And to thee, oh Lord, who will leave on my soul. And to thee, oh Lord, who will leave on my soul. Yes, oh my God, hide her eyes and be. Let be the vision that enemies try over me. Therefore, be justified by faith. We are peace with God through our Lord Jesus Christ. Because the love of God shared in our hearts by the Holy Ghost, we just give it, and to us, and to us. But God, who planted His to us in that while we were sin for us, because the love of God shared in our hearts by the Holy Ghost. We just give it. And to us, and to us. But God commanded His love to us in the while we were sinners, Christ died for us. Because the love of God is shared in our hearts by the Holy Ghost. We just give it, and to us, and to us. Noong nag-iisa, buhay ko'y magulo, walang umaalalay, walang gumagabay, di dapat sulirain. Sinikap kong lutasin, ngunit di ko ilang. Ngayon kasama ka, buhay ko'y kumanda. Binigyan ko binasbos ng pag-asa, hirap at sulirain dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbigay ng sigla. Binigyan mo ako ng aming kawitan buhay, at ang lumbay iyong pinawi. Kaya't ang awit kong ito'y alay sa'yo. Binigyan mo ako ng aming kawitan, hanggang ng pag-ibig, ng pagpupuri, ng
pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Kung puso ko'y masaya ay naglaho, binigyan mo katiyakan itong aking buhay. Hirap at suliranin dumating sa buhay. Jesus, ikaw ang nagbibigay ng gabay. Binigyan mo ako ng awit ng buhay. At ang lupa iyong binawi. Kaya ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng lansas ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo. Binigyan mo ako ng awit ng buhay. At ang lupa'y iyong binawi. Kaya't ang awit kong ito'y halay sa'yo. Binigyan mo ako ng awit ng lansas ng pag-ibig, ng pagpupuri. Pasasalamat sa pag-ibig mo, o aking Jesus. Huwag ka ng mga bahong si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi na ipamamana sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Hanggang sa musika niya papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y humatalo, puso itong siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may makiyahin. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Panampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di na kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Hanggang kung sa puso'y kaya hanggang sa'yo. Huwag ka ng mga bago, si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya lang ipamamana sa'yo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya papabayaan. Pagkat siya ang nangako, hindi kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala. Walang bagay na di niya kaya gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Hanggang kung sa puso'y kaya papawin sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y humatahol sa puso'y nandiyan hatid. Ngunit di na naman
at marahang kang inamang mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Parang palataya sa nag-isang Diyos lang imalang. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso't kaluluwa. Ang kakasalan ay ang babawin sa'yo. Ang tingnan, ang pag-ibig, o Diyos sa buhay kong ito. Ang kagalakan, kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw na pupuri, ngalan ko'y dadakil. Wala na sa iyong maihahambing, awit ko iyong dinggin. Langit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, ang kailangan ko ang pag-ibig, o Diyos sa buhay ko ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo'y dadakilain. Wala na sa'yo, awit ko iyong dinggin. Lahit ang hangin nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa'yo'y sumasamba, angan ko sa iyong may hahambing, awit ko iyong dinggin. Kalahit ang aking dadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa iyo'y sumasamba, ang kailangan ko ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko ito. Ang kagalakan ko'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang pupurihin, ang pangalan mo'y dadakilain. Wala na sa iyong maihahambing, awit ko iyong dinggin. Lahit ang aking nadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa iyo'y sumasamba, lahit ang aking dadarama, sa tuwing kapiling ang puso kong ito'y sumisigla. Kapag sa iyo'y sumasamba, at tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, bilabot na sis, hallelujah. Pupurihin ka, haawinan ka ng may tuwa. Dakilaan mo, tunay at wakas sa puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magbabago, sa kapangyarihan mo kami ay do'y magtitiwala. Ay kanyang nilalang upang purihin siya, at tayo'y sumamba at purihin siya. Luwalhatiin ang pangalan niya.
O Diyos naming Ama, papupurihan ka, haawinan ka ng may tuwa. Natakilaan ko may wakas sa puso ko, magpapago sa kapangyarihan mo. Kami ay do'y magtitiwala, ay kanyang kilala upang purihin siya. Katakilaan mo, tunay at wakas ang puso ko. Pag-ibig mo'y hindi magpapago sa kapangyarihan mo. Kami ay do'y magtitiwala, ay kanyang kilala upang purihin siya. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinalalaan. Hindi ko kayang hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipihan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo dinalalaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, yung binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipihan, ako ay may lalapitan. Ikaw ay susang aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, ay iyong binigay sa'kin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang namahal sa'kin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Purihin na, purihin na, Panginoon.
Hindi ako magsasawa sa pagpupuri, di ako mapapago. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Gumawa ka ng hiwala, mga sakit pinagaling, nagugulo, pinakain, mga pilay pinalara, nakakita mga bulag, masasamang espiritu pinalaya. Purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, Panginoong Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Tayong lahat ay dinubos sa kasalanan, nilinis, bagong buhay, ibinulis. Kami yung pinagpala, pagkat kami naniwala sa salita mo, aming Diyos narangkilan. Lugod, hallelujah! Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Kaya purihin ka, Panginoon Jesus. Hindi kami magsasawa sa pagpupuri, di kami mapapago. Magagawa natin ang lahat, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa magsama. Kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang bagay sa buhay na walang magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa magsama. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon Jesus. Isang bagay di magkagawa magsama. At kung tayo'y sama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoon. Isang bagay di magkagawa magsama. Kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. O di ba ang Diyos ay buhay, Diyos ay buhay. O di ba ang Diyos ay buhay, nataramak sa buong katawan. Isa pa! O di ba ang Diyos ay buhay, Diyos ay buhay. O di ba ang Diyos ay buhay, nataramak sa buong katawan. Nataramak sa kamay, nataramak sa isip, nataramak sa puso, nataramak sa buong katawan. Lugod! O di ba ang Diyos ay buhay, o di ba ang Diyos ay buhay, o di ba ang Diyos ay nataramak sa buong katawan. O di ba ang Diyos ay buhay, o di ba ang
Diyos ay buhay kaglimaan. Diyos ay nataramang sa katawan, nataramang sa tama, nataramang sa isip, nataramang sa puso, nataramang sa katawan. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso, may kagalakan sa aking puso. Magmula ng tanggapin ko si Jesu Cristo. May kagalakan sa aking puso. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan daga mangha-mangha niyang gawa. Sinagharong mabalik dito, o ang kaigugunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoong Jesus. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinagharong upang tayo kukunin niya, dadalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Ang aking puso ay may kagalakan sa paglilingkod sa ating Panginoon. May kagalakan, nag-awitan sa kamangha-mangha niyang gawa. Sinagharong dalhin niya sa kaharian, sa kalangitan, doon sa buhay na walang hanggan. Si Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Si Jesus ay di nagbabago, walang mali, magpakailan pa man. Si Jesus ay tagapagligtas, tagapagligtas, tagapagligtas. Si Jesus ay tagapagligtas, walang mali, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago. Jesus ay di nagbabago, walang magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah. Tagapagligtas, pagligtas ay tagapagligtas, walang magpakailan. Oh, hallelujah, hallelujah, oh, hallelujah, oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jesus ay di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago, di nagbabago, magpakailan pa man. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. We come to glorify His name, come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise, to praise Him. We come to praise, we come to praise our King. All glory, hallelujah, is the coming King. Our Jesus Christ, the King of Kings. All glory, hallelujah, is the coming King. Our Jesus Christ, our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. All glory, hallelujah, is the coming King. Our Jesus Christ, the King of Kings. All glory, hallelujah, is the coming. Our
Jesus Christ our Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus is God. Praise His holy name. Jesus my Savior. Jesus my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus my Savior. Praise His holy name. Jesus my Savior. Praise His holy name. Jesus my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus my Savior. Praise His holy name. Jesus my Savior. Praise His holy name. Jesus my Savior. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost of God. Keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost of God. Keeping me alive. Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. I'm being set. I'm being set. I'm being. He's all over me. I'm being set. Jesus, I'm being set. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's all over me, oh, I'm being ever sad. I'm being ever sad. I'm being, He's all over me. I'm being sad. Jesus, I'm being ever sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. There's the Holy Ghost of badass, keeping me alive, keeping me alive, there's the Holy Ghost of fire, Jesus keeping. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me. I'm being ever sad. I'm being ever sad. I'm being. He's all over me. I'm being ever sad. Jesus, I'm being ever sad. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. He's bumping in my soul. He's singing, he's shouting, oh Jesus save me home. Some people understand, Jesus save my soul. He's bumping. He's bumping in my soul. He's singing, he's shouting, oh Jesus save me home. Some people understand, Jesus save my soul. He's bumping. He's bumping in my soul. He's singing, shouting, oh Jesus save me home. Some people understand, Jesus save my soul. It's bumping. He's bumping in my soul. He's singing, shouting, oh Jesus save me home.
People understanding, Jesus save my soul. Just bumpy, bumpy, bumpy. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And oh, let He bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within, bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His soul. Bless His soul. Palakpakan po natin ang malakas ang ating mga sulat. Magsabi ng praise the Lord! And praise God, dito tayo sa mga natapos sa mga pagpupuri masayang awitin sa ating pinakamamalapit sa praise God at vidadako na sa ating patuloy na sa bulgawain maminumhal. At narito maminumhal at tayo dadako na sa ating malumanin na awitin praise God. Ito maminumhal idadalhin po ng ating beloved elder, timang kapatid beloved brother Alvin Reyes in praise God. Habang siya naghahanda, maminamahal, tayo po'y magkaisang manalangin muli sa ating mga praise God. Dakila mo pagpala ng mga Diyos, magkamalasala sa pangalan ng Jesus, kami po'y napupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, hallelujah. Sana rin, hallelujah, sa mga unang yugto, natapos yung paggawain, mga pagawitan ng masayang awitin, praise God. Minsan pa kami po'y napupuri, narito na nagpakumbaba, may ngabag, kapatawaran sa ng pagkukulang pagkakamali ang bawat isa sa amin, patawarin mo kami. Malpay sa kami nakita na kulang nagkasala ang bawat isa sa amin. Hallelujah. Kahabagan mo kami, pakalinisin mo kami sa iyong banal na harapan. Minsan pa hugasan mo kami ng dugo ng magos niya sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa hinahilin po namin sa unat panalangin namin ginagalang Malapastor Wildy Estrada Almeida. Hallelujah. Dinadalain po namin pinakamamalaping Jesus. Hallelujah. Langisa mo po sa aming pag-awitan, mamalumanay na awitin bilang daluyan ng iyong matamis at banal na presensya at kung paano mo kami iningatan, pinarating malahati sa Bilgawain. Ganun din po sa lahat pa ng mga kapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, hanggang sa ibahing dagat na nariyan, halihan, nagdadaos sa Sunday service. Minsan pa, samahan mo po kami, samahan po sila sa kanilang paglalakbay para tingin na malahati at sama-sama po ng sinasaway, lahat ng urigaw ng kahoy hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran at sa pagdama ng matamis sa banal na presensya sa unat pa ng aming ginagalang mapasabay niyo. Kasal in Jesus' name, hallelujah. And praise God, sa mga oras namin na mahal, binibig ko pagkakataon, hallelujah, pag-awit ng mga malumanay na awitin sa ating mga beloved elder, ating mga kapatid, Alvin Reyes, and praise God, hallelujah. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother John Aquino. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy po sa ating pagpupuri mga minamahal. Amen. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo
ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ito ang isang taglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang taglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa iyo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya
sa bawat sandali. Sa iyo ako'y magpupuhin dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Amen, hallelujah. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa iyo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon at kailanman sa iyo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko, ikaw ang tanglaw. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko upang ang buhay ko'y baguhin mo at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, aking Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo dahil ako'y inibig mo. Dati ako makasalanan, dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, nalulong sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko upang ang
tinubos mo sa iyong dugo. Nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay nangako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako inibig mo sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, napakabuti mo. Ang iyong buhay ay di ibinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo. Ako inibig mo, dahil ako makasalanan. Dati ako puno ng kasamaan, naging alipin na sa libutan, at nalulog sa kalayawan. Ngunit ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat ng kasalanan ko, upang ang buhay ko'y baguhin mo, at mapatawad ang mga sala ko sa Kalbaryo. Tinubos mo sa iyong dugo, nilinis mo ako, o aming Diyos, kay buti mo. Ang iyong buhay ay di ipinagkait sa akin. Ikaw ay napako sa krus ng Kalbaryo, dahil ako'y inibig mo. Inanay ng ating Diyos ay buhay. Inanay ng ating Diyos ay buhay. Langit ay kanyang usang dilisan, sa krus tinanggap ang kamatayan para sa'yo. Nagmakamtan mo ang kaligtasan. Inanay ng ating Diyos ay buhay. Inanay ng ating Diyos ay buhay. Di niya kailangan ng handog mong iyaman, mga dalangin mo walang
ang buhay mo'y lubos na hilaan. Buhay, hinangan ng ating Diyos na buhay. Hinangan ng ating Diyos na bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasama kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Bakit nga ba pinupuri kita? Bakit nga ba sinasama kita? Bakit nga ba pinaglilingkuran? Bakit pinasasalamatan? Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, pag-ibig mo ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapala. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais
Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapalas. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapalas. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Bakit nga ba pinatawad mo? Bakit nga ba inibig mo ako? Bakit nga ba buhay mo'y inalay? O Diyos, pag-ibig ko ay tunay. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa mga pagpapalas. Nais kong purihin ka, hindi dahil sa himala. Nais kong purihin ka, dahil sa ikaw ay ikaw. Mahal kita, O Diyos, wala nang iba. Marami ang nagtatanong, bakit ganon naman ang pagsisikap mo? Ikaw, Jesus, ay mapaglingkuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama. Pananais ko, kalugdan mo ang aking ginagawa. Sa kanila'y
Marami ang nagtatanong, bakit ganon na lamang ang pagsisikap mo? Ikaw, Jesus, ay mapagligpuran. Hindi nila maunawaan ang ligaya kong nadarama sa pagnanais ko. Kalugdan mo ang aking ginagawa. Hindi mabilang ang mga latay at bundok na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimuran ka, dinuraan ang iyong mukha. Tinagong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bubog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimuran ka, dinuraan ang iyong mukha. Inagugong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Hindi mabilang ang mga latay at bubog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, inalimuran ka, dinuraan ang iyong mukha. Inamong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Di mabilang ang mga latay at bubog na tinanggap mo. Sa bawat sugat mo'y tumaloy ang banal mong dugo. Nilibang, hinalimuran ka, dinuraan ang iyong mukha. Hinamong lahat ng dusa na dapat ay para sa akin sana. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang buhay ko, maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo. Oh, Jesus, salamat.
mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, oh Jesus, salamat. O Diyos, salamat. Mananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo. Jesus, salamat. Salamat po, malapay mo. Diyos, maraming salamat sa kabutihan mo sa bawat sila. Nananatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat, kulang ang buhay ko. Maging ang mundo sa laki at lawak ng pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, dakila ka, dakila ka, dakila ang pag-ibig mo, oh Jesus.
aking nadarama sa tuwing nag-iisa ang iyong kabutihan at ang iyong katapatan. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Ipagpapalin o Panginoon, dalangin ko'y huwag na lang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, likitan. Ipagpapalin o Panginoon, pagkat nakilang iyong katapatan sa habang panahon. Sa buhay ko'y banal, kahit na may pagsubok pa, ang pananalig ko'y sa'yo, kailan may di magbabago. Ako'y naluluha sa aking kagalakan, pagkat ngayon'y taglay ko na ang pangako mong buhay na walang hanggan. Di kita ipagpapalin o Panginoon, dalangin ko'y huwag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalin o Panginoon, pagkat dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Dumating man ang pagsubok sa buhay ko, pagmasdan ko lagi dakilang pangako mo. Di kita ipagpapalin o Panginoon, dalangin ko'y huwag nang magbago. Ang pagsunod ko sa'yo, di kita ipagpapalin o Panginoon, pagkat dakilang iyong katapatan sa habang panahon. Sa habang panahon. Oh, come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His passion, and the sheep of His shepherd. Yes, the sheep of His shepherd. Come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. Let us worship, come, let us worship and bow down. Oh, let us kneel before the Lord our God, our Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the
kay ganda ng umaga, kasaya ng buhay ko at kay ganda. Amen, hallelujah. At ako'y maghahanda na, aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Naging maganda ang umaga, si Kristo ang aking kasama. Kay ganda ng umaga, o kay ganda ng umaga, kasaya ng buhay ko at kay sigla. Amen, hallelujah. At ako'y maghahanda na, aawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na gawa ng Panginoon. Naging maganda ang umaga, si Kristo ang iyong kasama. Siya ang tanging daan at katotohanan, sa piling niya'y may walang hanggang buhay. Ang mundo ko'y punong-puno ng gulay. Unang balay magling at kami ay dumating, may umagang pa rin darating. Dahil si Kristo'y kapiling. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala. Ay Kanyang nilalang, purihin siya. Tayo'y sumamba, amen, hallelujah, at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. O Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos magtitiwala. Dahil Kanyang nilalang, purihin siya. O kadakilan mo, tunay at wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos magtitiwala. Dahil Kanyang nilalang, purihin siya. Pudyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat ng puso ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay, karamdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. Kung kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y pumipintig. Kung kay Jesus umiibig, kaligtasan kong hanapin, kay Jesus matatagpuan. Siya lang ang kailangan ko, aking kahiligan. Ilagay sa puso't isipan, si Jesus ay naglilingkuran, upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan.
o kay ganda ng kanyang pag-ibig. Amen, hallelujah. Nasa akin ipinahiwatig ang puso ko'y pumipintig kay Jesus umibig. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify Jesus. We come to glorify Jesus. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a victory. Stand up and tell me if you love my Jesus. Stand up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. Wake up and tell me if you love my Jesus. Wake up and tell me if you love my Lord. I want to know, yes, I want to know if you love my Lord. We are happy people, yes we are. We are happy people, yes we are. It's broken down with Holy Ghost name. We are happy people, yes we are. We are chosen people, yes we are. We are chosen people, yes we are. We've been baptized in Jesus' name. It's broken down with Holy Ghost name. We are chosen people, yes we are. The Spirit of the Lord is in my heart. I can sing like David sang. The Spirit of the Lord is in my heart. I can sing like David sang. I can sing, oh Lord, I can sing, oh Lord, I can sing like David sang. I can sing, oh Lord, I can sing, oh Lord, I can sing like David sang. The Spirit of the Lord is in my heart. I can clap like David clap. The Spirit of the Lord is in my heart. I can clap like David clap. I can clap, oh Lord, I can clap, oh Lord, I can clap like David clap. I can clap, oh Lord, I can clap, oh Lord, I can clap like David clap. The Spirit of the Lord is in my heart. I can shout, hallelujah. The Spirit of the Lord is in my heart. I can shout like David shout. I can shout, oh Lord, I can shout, oh Lord, I can shout like David shout. I can shout, oh Lord, I can shout, oh Lord, I can shout like David shout. The Spirit of the Lord is in my heart. I can jump like David jump. Spirit of the Lord is in my heart. I can jump like David jump. Oh, I can jump, oh Lord, I can jump, oh Lord, I can jump like David jump. I can jump, oh Lord, I can jump, oh Lord, I can jump like David jump. To dwell in unity, la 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 la. Hallelujah, unity. To dwell in unity, la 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 la. Behold us, blessed it is for brethren to dwell together. Behold and how good and pleasant it is, the brethren to dwell together. The Lord is my life.
and my salvation. The Lord is the strength of my life. Amen. Hallelujah. And my salvation, the Lord is the strength of my life. No, I will not be afraid. So I will not be afraid. Because the Lord is my life. The Lord is my life. The Lord is my life. Pagka tayong may kagalakan, lahat ng ilubos ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Husana, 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 bumawit ng papurit magsaya. Tayo tubunin sa isang kisang mata, sa uling pagtunog ng trompeta. Kay tayong may kagalakan, amen, hallelujah, ay magdiwang. Magpuri sa banal niyang harapan, ganap na ang ating kaligtasan. Husana, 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 umawit ng papurit magsaya. Tayo tutunin sa isang masa, sa huling pagtunog ng trompeta. Sa pagtunog ng trompeta, amen, hallelujah, tunog ng trompeta. O si Jesus ay darating na, sa pagtunog ng trompeta. Hallelujah, tunog ng trompeta. Si Jesus ay darating na. O si Jesus ang Panginoon ng hari ng lahat. Si Jesus ang Panginoon ng hari ng lahat. Si Jesus ang Panginoon ang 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 hari ng lahat. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya ay mabuti. Kanyang iniligtas ang mga api. Magpupuring lahat ang kanyang nilalang sa pag-ibig na walang hanggan. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Purihin si Jesus pagkat siya ay mabuti. Kanyang iniligtas ang mga api. Magpupuring lahat ang kanyang nilalang sa pag-ibig na walang hanggan. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Ako'y magpupuri sa Panginoon. Purihin natin ang Panginoon. Ang Panginoon ang aking kaligtasan. Sino ang aking katatakutan? Wala! Ang Panginoon ang aking kalungan. Sino ang aking katatakutan? Kahit isang laksa sa akin magbanta, ang puso ko'y mapapayapa. Marami mang humarang, silang lahat mabubuwan. Isang bagay o Diyos, aking inasam, manatili sa iyong kalinga. Humawit na lagi ng papurit pagsamba, sa templo mo'y isisigaw sa tuwina. Ang Panginoon ang aking kaligtasan, sino ang aking katatakutan? Wala! Ang Panginoon ang aking kalungan, sino ang aking kagingilagan? Kahit isang laksa sa akin magbanta, ang puso ko'y mapapayapa. Sa gitna ng laban, marami mang humarang, silang lahat mabubuwan. Isang bagay o Diyos, aking inaasam, manatili sa iyong kalinga. Humawit na lagi ng papurit pagsamba, sa templo ko'y isisigaw sa tuwina. Jehovah Jireh, my provider, His grace is sufficient for me, for me, for me. Jehovah Jireh,
my provider, His grace is sufficient for me. My God shall supply all my needs, according to His riches and glory. He will send His angel a charge over me. Jehovah Jireh cares for me, for me, for me. Jehovah Jireh, my provider, His grace is sufficient for me, for me, for me. Jehovah Jireh, my provider, His grace is sufficient for me. My God shall supply all my needs, according to His riches and glory. He will keep His angels charge over me. Jehovah Jireh cares for me, for me, for me. My God shall supply all my needs, according to His riches and glory. He will keep His angels charge over me. Jehovah Jireh cares for me, for me, for me. Jehovah Jireh cares for me. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Pumalakpak po muna tayo ng malakas, mga minamahal, sa ating pong napakabait na Diyos na buhay sa langit. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. At dito po nagtatapos ang ating pong pag-aawitan. Amen. Ang mga papuring awitin, ang lahat ng kapurihan pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Diyos po lamang. Amen. At atin na pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved elder Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, ako po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Weldis Radalmeda. At ganoon din sa pag-alala sa mga turot aral na talagang di natin malilimutan ng mga turot aral nating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At ganoon din ako ay bumabati sa kanilang beloved children sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Pastor. Hallelujah. At ganoon din ako ay bumabati sa ating mga minamahal na manggagawa sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At maging sa ating mga minamahal na kapatiran, maging sa ating mga hallelujah, sa ating beloved elders, hallelujah, maging sa ating mga bisita, hallelujah, welcome na welcome po kayo sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. Ako'y bumabati rin sa ating mga webcast viewers, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay po minamahal na talagang napakabuti ng Diyos, hallelujah, na tayo muling binigyan ng napakagandang panahon upang siya ating muling papasalamatan at mapapurihan, hallelujah, sa kanyang mga kamanghamanghang gawa, hallelujah. Tunay napakabuti ng ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. At tunay po na grabing pagpapala ng Diyos muli ang binigay sa atin ngayon, minamahal, dahil muling dinagdagan ng another year sa ating beloved ordained preacher. Kaya kami bumabati ng happy birthday sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At ang pagbati po ay nagmumula sa ating beloved Honorable Pastor Weldis Radalmeda, sa ating lahat ng minamahal na kapatiran. Hallelujah, pagpalain po kayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Patuloy po kayong bigyan ng mahabang buhay at patuloy na kainitan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos. Hallelujah. Na talagang kung hindi dahil lamang sa kabutihan ng Diyos, manamahal, nasaan kaya tayo ngayon? Hallelujah. Tunay manamahal, talagang this is the day of the Lord, na muli natin siyang mapapasalamatan, manamahal, sa mga kamanghamanghang gawa ng ating Diyos. Hallelujah.
tayo nandito minamahal upang siya ay ating luwalhatiin, pasalamatan, hallelujah. Lalo na po minamahal sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo, hallelujah. Dito natin maisisigaw kung gaano kabuti ang ating Diyos na pinaglilingkuran, hallelujah. Lalo na minamahal sa ating mga dating buhay na kung saan wala ng direksyon, wala ng kagalingan maging sa mga karamdaman, hallelujah. Ngunit heto tayo, malakas, tunay na pinagpala ng Diyos na buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At sabi nga po ng banal na kasulatan, na talagang ang ating pagpapatotoo minamahal ay di dapat ito ikahiya minamahal. Na dapat ito ay kahit sa kanino mang tao minamahal, talagang dapat tayo magpurit, magpasalamat sa ating dakilang Diyos na di na dapat natin ikahiya minamahal. Sabi nga po minamahal dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 24, talata po 14, at ipangaral ang ebanghelyong ito ng kaharian sa buong sanlibutan sa pagpapatotoo sa lahat ng bansa at kung magkagayon darating ang wakas. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay minamahal na talagang sa lahat daw ng bansa dapat iparinig minamahal. Tunay po minamahal sa ating ginagawa po ngayon, sa live po tayo minamahal, ang ating pagpapatotoo minamahal talagang na ating naipapamalakaya ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ang pag-iibanghelyo, ang paghahayag ng kabutihan ng Diyos sa buong bansa minamahal, talagang saan man lugar ng lupalop ng ating mundo minamahal, tayo nakikita, tayo naririnig minamahal, pagkakataon natin upang ipagsigawan ng kabutihan ng Diyos. Hallelujah! Hallelujah! Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah! Talagang wag nating ipangimay minamahal, wag nating basta lang ibukay big, talagang ipagsigawan kung gaano kabuti ang ating Diyos na pinaglilikuran, kung gaano niya pinagaling yung ating mga karamdamang wala ng kalunas-lunas, yung ating mga buhay na dati minamahal na talagang wala ng solusyon, mga problema tayo ng ating ng ating bayan minamahal, sa ating mga bisyo minamahal. Ngunit ngayon, tayo lubos na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sabi pa nga ho di man sa Hebreo, Kapitulo 13, versikulo 15, sa pamamagitan nga niya maghandog tayong palagi ng hain ng pagpupuri sa Diyos sa makatuwid bagay ng bunga ng mga labi ng pagpapahayag ng kanyang pangalan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang atin daw ihayag minamahal. Hallelujah. Mga minamahal na bisita, ang ito yung mga ating pagpapatotoo minamahal. Ito yung mga personal na karanasan ng bawat Kristiyano minamahal, na kung saan dati-dati mga buhay talagang wala ng kapag-asa, mga karamdaman na talagang halos tinaningan na. Hallelujah. Ngunit hallelujah, dahil napakabuti ng Diyos, isang araw may nag-share, minamahal, nandun nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon at buhat ng maglingkod, sila'y pinagaling ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po man natin nung pong pinapauna, maging sa ating mga YouTube, ating mga YouTube followers, maging sa ating mga viewers ng ating live streaming. Hallelujah. Ang mga tumatayo po dyan ay hindi po binayaran. Hindi po yan binayaran. Yan ay totoong pagpapala ng dakilang Diyos. Kung nais sumanamahal, pumunta kayo sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade. Kahit saan sa lupalop ng bansa, basta gawain ng Jesus Miracle Crusade, kapag kayo dumalo, hallelujah, makikita nyo na bawat Kristiyano ang inyong makakasalamuha, napakaraming patotoo na nagmumula sa pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah. At bilang paghahanda na lamang din po manamahal, sa mga mapalad po manamahal na magbabahagi ng buhay na patotoo, at aking pong babanggitin sila minamahal upang sila makapaghanda na po minamahal. At tunay po minamahal na talagang itong mga pinagpala na mga magbabahagi po ng buhay na patotoo. Amen, praise the Lord. Ang una po minamahal, ating beloved sister Lisa Gapas. Amen, praise the Lord. At sila po'y sundan ng ating beloved adult choir. Sundan po ng ating beloved brother Jose Padua, ating beloved sister Feli Ibanez. Amen, praise the Lord. Sundan po sila ng ating beloved children's choir, ating beloved brother Rodolfo de la Cruz, at sundan po ng ating beloved youth and singles choir, ating beloved sister Vines Near. Amen, praise the Lord. Ating beloved sister Linda Agkawili. Amen, praise the Lord. Beloved sister Linda Agkawili.
ating beloved, tapos ang pinaka-final na po ang ating beloved finance choir. At atin na pong buksan na formal, minamahal, ang pagbabahagi ng buhay na patotoo at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Lisa Gapas, at ating pong pinaghahanda ang ating beloved adults choir. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang tunay po minamahal na talagang, minsan minamahal talagang. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Sa nga po pala minamahal, maging sa ating mga minamahal na bisita, patuloy po kayong makinig sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. Hallelujah. Tunay po minamahal na talagang ito ay grabing mga pagpapala po minamahal. Makinig po tayo ng mainam sa mga pagbabahagi ng buhay na patotoo. Talagang ito po ay maging sa mga Kristiyano minamahal. Dahil ito po ay magagamit nyo lalo na sa pagpapatotoo. Hallelujah. Sabi nga ng banal na kasulatan, ito po ay pagpapahayag ng mga gawa ng ating pinakamamahal Panginoon sa atin, magagamit ito minamahal sa pagpapatotoo. Kaya makinig po tayo mainam, malayin po natin minamahal yung ating masishiran, mahahayuan ay kasing sitwasyon po ng ating mga mahal na kapatid na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos. At atin na po binibigay po pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Lisa Gapas. Amen. Praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. And praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y Hallelujah. nagpapaabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Weldy Almeda at ganun din po sa ating di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ganun din po sa buong beloved Almeda family at sa ating buong beloved pastoral workers at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, sa ating po mga live webcast viewers. At binabati ko rin po ating pong ardent preacher ng isang happy birthday po. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang mga patuloy na pag-iingat at pagpapala po sa aming buhay. Diyan po di po niya kami pinabayaan kahit na anumang oras. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil maalala ko lang po, nung pandemic, isa rin po ako sa mga nawalan ng trabaho. Ganyan din po na dumaan po kami sa mga, nagkaroon din po kami ng mga sinyalis ng mga COVID-19. Subalit, sa kahabagan po na ating pinakamamahal na Panginoon, di niya po kami pinabayaan. Amen. Po Praise na, the Lord. ang buong family ko, doon po sa Manila, nandun po na lahat po kami nagkaroon ng trangkaso, nawalan ng pang-amoy, nawalan ng panglasa. Subalit sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, Kau lamang po ang makakapagpagalin sa amin. Wala nang iba, wala po kaming check-up, hindi po kami nagpa-doktor. Subalit after 3-4 days po, gumaling po kami lahat sa kahabagan po natin po pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ayun din po na kahit sobrang higpit po sa Manila, andiyan po hindi po niya kami pinabayaan. Lagi niya po kami sinusuportahan sa aming pangangailan sa pang-araw-araw dahil nga po nawalan po ako ng trabaho. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, ikaw ang mag-provide ng aming mga pangangailangan. Dan din po na ang aking beloved husband nga po ay OFW po. Subalit, hindi po makakasupport po yung kanyang sinasahod dati po dahil nga po, starting pa lang po siya at ngayon po, sumabay pa po nawalan po ako ng trabaho. Sabi ko, mahal na Panginoon Jesus, bigyan mo ako ng pagkakakitaan kahit nasa bahay lang, pang-support lang namin sa pang-araw-araw. Subalit, napakabuti po na ating po pinakamamahal na Panginoon dahil hindi lang po yun yung binigay niya. Sobra-sobra pa po sa hinihiling ko yung binigay ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Andyan din po nasa, habang kasagsagan pa po ng pandemic, sabi ko nga po namin, gusto po namin umuwi ng province, pag-provide mo kami ng masasakyan dahil napakahigpit pa nga po. Andyan po na, sinagot po yun na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus.
nakauwi po kami dito at unexpected nga po na yun po yung matagal na po namin pinagpipray sa ating pinakamamahal na Panginoon na magkaroon po kami ng sariling bahay, kahit na maliit nga lang po. Sabi ko, basta sarili lang po namin. Subalit, hindi lang po yung binigay natin pinamamahal na Panginoon Jesus. Story pa po yung binigay niya sa amin. Kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal Praise na the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kaya, lubos-lubos po yung pagpapasalamat ko po sa ating po pinakamamahal na Panginoon dahil hindi niya nga po kami binibigo sa aming mga prayers. Nandiyan po lagi lang po kayong magtiwala at i-claim niyo po yung mga prayers niyo sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganyan din po, magtapat din po kayo sa pagbibigayan. Diyan po ang susi at pagpapala po na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya po, lahat po ng kapurihan pasasalamat sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus po lang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin yung pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Sister Lisa Gapas sa pinagpalang buhay na patutungan. Hallelujah. Tunay na napakabuti ng Diyos na pinaglilingkuran. Amen. Praise the Lord. Bigyan natin ang mahal na kapatid, minamahal. Biruin niyo minamahal. Nagkaroon ng COVID, minamahal. Maring masabi natin minamahal, ang iba sa atin minamahal na naglilingkod, hindi man medyo salat man minsan sa mga bagay-bagay minamahal. Ngunit ang kagandahan minamahal, ang akala ng iba, ordinary lang minamahal na talagang walang-wala minamahal. Ngunit tignan nyo minamahal, yung mga milyonary minamahal na nagkaroon ng COVID, sila minamahal, talagang marami silang pampagamot. Ngunit saan sila ngayon? Nagkandamatay sila minamahal. Ngunit tayo minamahal, nagkaroon man ng COVID, ngunit meron naman tayong Diyos na nagpapagaling. Palakpakan ba natin pinakamamahal na Panginoon at patunay na ating pinakamamahal na Panginoon, patuloy na dumirinig sa ating mga panalangin minamahal na talagang kahit kailan hindi bumibigo minamahal. Talagang ating mga dalangin man na hinihiling at talagang pinagkakaloob ng Diyos dahil napakabuti ang Diyos. Sabi nga po dito minamahal sa Aklat ng Awit, Kapitulo 103, versikulo 2 hanggang 5, ganito po sinasabi, purihin mo ang Panginoon o kaluluwa ko at huwag mong kalimutan ang lahat niyang mabubuting gawa na siyang nagpapatawad ng iyong lahat ng mga kasalanan, ng kasamaan, na siyang nagpapagaling ng iyong lahat ng mga sakit, na siyang tumutubos ng iyong buhay sa pagkapahamak, na siyang pumuputong sa iyon ng kagandahang loob at malumay na mga kaawaan, na siyang bumubusog ng iyong ng bibig ng mabuting bagay na anupat ang iyong kabataan ay nagbabagong parang agila. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na laging siya pang bumubusog minamahal. Maging sa ating mga karamdaman minamahal, talagang lahat ng ating mga karamdaman, ang ating dakilang Diyos ang nagpapagaling. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na ang paglilingkod minamahal sa ating dakilang Diyos ay talagang walang kalugihan minamahal. Everything is to gain, minamahal. Kaya tunay minamahal, talagang dapat lang napapurihan at pasalamatan ang ating dakilang Diyos. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At minsan po minamahal, tayo po tumayo at magpuri habang naghahanda po ang ating beloved choir. Tayo magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko, O Jesus, sa'yo, O Diyos, ito'y nakarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit kong ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig. Lahat ng pagsamo ko,
kinarunan. Ko'y iyong anak na labis mong minahal. Kaya't ang awit ko'y para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Oh Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Pupurihin ko'y ikaw. Palakpak ba ng pinagmamahal ng Panginoon? Amen, praise the Lord. Manatili po tayo nakatayo manamahal at tayo makasabay sa makalangit na awitin na dadalhin natin, beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved adults choir. Palakpakan natin pinagmamahal ng Panginoon. Amen. Praise the Lord po. Mula po sa buong kupunan ng Beloved Adults Choir, kami po ay taus-pusong bumabati sa ating Beloved Ordained Preacher, Beloved Kuya Buboy Nier, ng isang happy birthday po.
saya. Hindi ko na malilimutan pa ang kabutihan mo sa'kin, pagpapala sa buhay ko ay kulang pa sa pag-ibig mong dakila.
Hallelujah, hallelujah, praise the Lord, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ngunit napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Purihin ka, mahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Glory to you, my Lord God, hallelujah, hallelujah. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Napakabuti mo, mahal na Panginoon. Hallelujah! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Glory, glory, glory to our God. Hallelujah. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Yung malakas na palakpak para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved choir. Amen, praise the Lord. Tunay na napakabuti ng Diyos na ating pinaglilingkuran. Hallelujah. Siya mismong nangako minamahal na talagang sa ating patuloy na paglilingkod, hinding-hindi niya tayo iiwan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Talagang patuloy na gumagabay sa atin natin pinakamamahal na Panginoon. Tama nga ang sabi ng banal na kasulatan, 2 o higit na nagkatipon sa aking pangalan, ako'y nasa kanilang kalagitnaan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay minamahal na talagang napakabuti ng Diyos. Wala nang mainam na bagay minamahal. Ang pagdama mismo ng presensya ng pinakamamahal na Panginoon. Daig pang milyon-milyon. Hallelujah. Nagrabing pagpapala minamahal. Hallelujah. Yan ang higit sa lahat ng karabing pagpapala. Ang maramdaman lagi ang presensya ng ating dakilang Diyos. Kaya laging pakanasahin minamahal.
Talagang pag tayo nasa gawain ng pinakamamahal, Panginoon, talagang magbigay sincero laging pagpupuri, minamahal. Maging sa ating mga minamahal na bisita, wag tayo manood lamang, minamahal. Talagang ating sincero, minamahal, na purihin, palakpakan ng ating Diyos, hallelujah. At tiyak na bagay, kay lubos na pagpapalain ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo na ng pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo, minamahal, sa mga pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At atin na pong binibigay ang buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Jose Padua. Amen, praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved sister Feli Ibanez. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluhati, pagsamba, pagdadakila sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Evangelist Willis Estrada Almeida. At ganun din po, lagi po natin inaalala ang banal na turo, ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida. Ganun din sa kanilang mga beloved children. Hallelujah. Ganun din po sa lahat po ng manggagawa, sa lahat po ng mga kapatiran. Magandang umaga po sa ating lahat. At ako po ay nagpapabot ng pagbati ng maligayang kaarawan. Ating beloved ordained preacher, Bubunyer, happy birthday Amen. po. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Ako po nagpupuri na papasalamat. Nabigyan na naman ako ng pagkataon upang ipahayag ang mga kabutihan, mga kamangha-mangha, ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay. Hallelujah. Dati-dati po, mga minamahal, nung hindi pa ako nakakilala sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, nandyan ang magulo ang aming buhay, walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Lagi po kami nag-aaway ng aking malasawa dahil sa aking mga bisyo, mga minamahal. Talagang dyan, bilang lalaki, andyan ang mga bisyo, mga minamahal. Puspos pa ako ng bisyo, paglalasing, talagang nandyan, pag-inom ng alak, pagsusugal, pagsisigarilyo, halos lahat ng bisyo ng kalakihan nasa akin po, mga minamahal. Kaya walang kapayapaan sa puso't isipan, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal, ng isang araw, mga minamahal, hallelujah, ng aking malasawa, nag-decide po na mag-apply, mag-abroad, mga minamahal, sa ibang bansa, sa dako ng Taiwan, mga minamahal, na kung saan, bago siya umalis, mga minamahal, dahil kinabukasan, siya po alis na po sa ibang bansa. Natid ko po, mga minamahal. Pero bago po pumunta ng agency, mga minamahal, kami po muna ay dumaan sa simbahan, sa may Quiapo, mga minamahal, na kung saan inikot po namin yung mga santo na kasabit. Kami po nanalangin ng mga taintim, mga minamahal. Subalit ako pinagtataka, mga minamahal, bakit paglabas namin, kami nag-aaway? Hallelujah! Ng aking malasawa, hallelujah! Sabi ko, bakit? Nanalangin kami ng mataintim, bakit ganito? Na nag-aaway kami ng aking malasawa na hindi ko po alam ang dahilan, mga minamahal. Hallelujah! Kaya, nung kami pa naghiwalay, mga minamahal, siya pumunta na sa agency, mga minamahal. Ako po ay pumunta na sa bahay, mga minamahal. Talaga nandyan aking kalungkutan, mga minamahal. Hallelujah! Hindi ko po alam ang aking gagawin, mga minamahal. Subalit, nung nasa bahay na po ako, mga minamahal, andyan aking kalungkutan. Parang may nagugyug sa akin, mga minamahal. Nabuksan ko po ang aming TV, mga minamahal. Hallelujah! Tunay po, mga minamahal. Pagbukas ko po, mga minamahal, gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Jesus Miracle Crusade International Ministry. Nandyan, mga minamahal, napakinggan ko mga buhay patutuo ng ating mga kapatiran. Nandyan na sila po'y binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Right, sila amen. pinagaling sa kanilang mga karamdaman, mga minamahal. Hallelujah. Agang tunay po, kung pinamangha, mga minamahal. Nandiyan po, parang may pumasok sa aking puso. Nakagalakan, mga minamahal. Hallelujah. Kaya hinanap ko ang gawain ito, mga minamahal. At aking nasumpungan sa may dako ng Amoranto, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal. Pagpasok ko lang po sa akin, mga minamahal. Talagang naman naman ko na po ang banal presensya ng ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Nandiyan Hallelujah. po na ako po umiyak. Hindi ko pa alam, mga minamahal, ang dahilan, mga minamahal.
talagang nandyan po ang aking kagalakan, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa umpisa ng awitin, mga minamahal, dyan sa aking pagluha, mga minamahal, hanggang sa natapos, mga minamahal, talagang hindi uminto ang aking kagalakan, pagluha, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, na tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, mga minamahal, na ako po instant binago ng ating pinakamamahal Praise the na Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ang aking mga bisyo, talagang andyan, mga minamahal, inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kaya, tunay po, mga minamahal, ako po'y nagpatuloy sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Isus. Nandyan ang aking kasabikan. Gusto ko araw-araw ang gawain. Sapagkat pag nasa gawain ako, mga minamahal, andyan po, talagang andyan ang kagalakan po, mga minamahal. Hallelujah. At tunay po, mga minamahal, hanggang sa lumipas ang ilang buwan, mga minamahal, ako po umuwi dito sa dako ng Pangasinan, mga minamahal, upang isip ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na ginawa sa aking buhay. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, aking ama, na talagang sarado, katulik ko, mga minamahal, talagang sapagkat ang aking kapatid, siya po'y nauna sa ibang sikta na born again, mga minamahal. Ilang taon siya, mga minamahal, umabot siya ng 16 years, mga minamahal. Pero ni isa sa amin, aking malama, walang sumama sa kanya, mga minamahal. Sapagkat walang pagbabago, mga minamahal. Pero ang aking malama, ang aking inalok po, tunay po, sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Jesus, siya po'y sumama, mga minamahal. Hallelujah, aking mahal na ina, tunay po, mga minamahal. At nagkataon, ang aking malama na may karamdaman, na lagi nahihilo po, mga minamahal. Tunay po, nung siya po'y naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Sa unang dalangin na ating Honorable Pastor Evangelist Estrada Almeida, siya po instant pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ganon din po aking malay na may kidney trouble, siya rin po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Aking mahal na kapatid na may hika, talagang hirap po siya, mga minamahal. Pagpunta sa gawain, mga minamahal, siya po'y humihingal, mga minamahal. Pagkatapos ng bautismo, mga minamahal, siya po'y instant pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Ganon din po ang aking mahal tiyahin, mga minamahal, na nasa banin ng karamdaman. Butot balat na po, mga minamahal. Hindi na kumakain, mga minamahal. Hindi na po nakakakilala, mga minamahal. Nung siya po'y pinuntahan ng mga magagawa, mga minamahal, siya po'y nilihans. Instant po, pinagaling siya ng ating Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Maraming po ating mga mahal sa buhay na pinagaling ng ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Tunay po, mga minamahal. Hallelujah. Masarap maglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Right, amen. Ako pinagpapasalamat, mga minamahal, sapagkat isa po ako sa inabot na pagsasakripisyo, pag-ayuno ng ating bilabot Pastor Evangelist Estrada Almeida. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Tunay po, mga minamahal, aking malasawa nung dumating po, mga minamahal, mayroon din siyang karamdaman, mga minamahal, na sakit sa puso, talagang nung umalis siya, mga minamahal, mataba po siya. Pero nung dumating, mga minamahal, mapayat siya po, payat na po, mga minamahal. Nandiyan po ang kanyang sakit na diabetes at sakit sa puso. Tunay po, mga minamahal, na sinabi ko sa kanya na sumama sa mga minamahal. At tunay po, mga minamahal, sa patuloy na paglingkod ng ang aking mahal na asawa, binabot asawa, sa paglilingkod sa ating banal na gawain, siya po pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tunay po, mga minamahal, andyan namin kahirapan sa buhay, mga minamahal. Taganda, tirati, wala kami sariling bahay. Nakatira lang po kami sa Esquadra Ilya, kung saan tagpi-tagpi lang po yung bahay namin, mga minamahal. Isang papag lang po, mga minamahal. Doon na po kami kumakain, mga minamahal. Hallelujah. Minsan, pag dumating kami ng gabi, nandyan maraming langgam, mga minamahal. Grabing hirap, mga minamahal. Subalit totoo, yung pinapangaral na pagbibigay, mga minamahal. Hallelujah. Nung kami po'y nagtapat sa pagbibigay, patuloy na naglingkod sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah.
Tunay po mga minamahal, kami po'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kami po'y nagkaroon ng sariling bahay at lupa, mga minamahal, dito sa Pangasinan. Ganun din sa Manila, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kami po rin po'y pinakuluban ng sasakyan, mga minamahal. Hallelujah. Subalit sa kabila ng pagpapala na yan, mga minamahal, nandyan ang aming panglupaypay. Paglimo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po, mga minamahal. Pag ikaw ay nakalimo sa ating pinakamamahal na Panginoon sa gawain ito, mga minamahal, andyan ang paalala, mga minamahal. Talagang papawiin niya ang mga pagpapala na binigay sa iyo. Kaya ako'y nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpapala niya, sa paalala niya, mga minamahal. Pagka bumalik uli, yung aking kainitan sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal. Andyan, kayo po'y nagpag-amin ng aking malasawa bilang adult choir sa dako ng Manila, mga minamahal. Hallelujah. Tunay po, mga minamahal, nagkaroon kami ng 2 pwesto doon, mga minamahal, sa Manila, mga minamahal. Tunay po, mga nagawa ng kaaway, mga minamahal. Ang dahil sa pwesto na yan, mga minamahal, kami muli nakalimot sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ako'y nagpulay-mulay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nananalangin, ibalik niya yung una kong pag-ibig sa ating pinakamamahal na Panginoon. Tunay po na aking nabasa, mga minamahal, na lahat ng bagay dito sa mundo, walang kabuluhan, mga minamahal. Walang saysay, mga minamahal. Ang tao, mga minamahal, ay dapat maglingkod. Tungkulin ng tao, maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nag-decide po ako, nagdalangin ako na may binta namin yung pwesto, mga minamahal. Tunay po na may lumapit, mga minamahal, na bumili ng aming pwesto. Kaya tunay po na umuwi na kami dito sa Pangasinan, mga minamahal, upang dito na Manilahan, mga minamahal. Tunay po, mga minamahal. Talagang andyan, ako po dumalo dito sa dako ng San Carlos, mga minamahal. Ako po nag-alay ng ayuno. Tunay po, mga minamahal. Hindi man karapat-dapat, ako muli kinabangan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang gamitin sa banal ng gawain, mga minamahal. Hallelujah. At tunay po, mga minamahal. Hallelujah. Pero dyan po ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat hindi ko napansin, mga minamahal, may nakasabi, mga minamahal, na sulit na bakal, mga minamahal, sa malapit sa bahay namin, mga minamahal. Talagang grabe po, mga minamahal. Hindi ko na malayo, mga minamahal, tumama sa aking kanang mata, mga minamahal. Ang lakas ng impact, mga minamahal. Hallelujah. Subalit, mga minamahal, talagang nandyan, naramdaman ko, mga minamahal, ang kirot, mga minamahal. Subalit, tunay, andyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hindi na walang sugat, walang gasgas. Praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang kanyang mga biyaya, pagpapala, bagaman dyan minsan aming mga pagkukulang, pero ang ating mahal na Panginoon, hindi nakukulang para sa atin, mga minamahal. Kaya ako'y lubos na nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa mga biyaya, hallelujah, sa mga pagpapalang material, financial, yes, spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Kulang na palakpak yan para sa buhay na Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw na praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, mahal na kapatid, sa ating beloved brother Jose Pado, sa pinagpalang buhay na patutungan. Tunay pa minamahal, grabing pagpapala na tamasa natin kang mahal na kapatid. Hallelujah. Nandun minamahal ang kagalingan, maging sa mga bisyo minamahal, na talagang inalis ng pinakamamahal na Panginoon. Tunay nga po ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi niya, come to me those who are heavily laden and I will give you rest. Tunay na kapahingan minamahal. Ngunit kung sa ating patuloy na paglilingkod minamahal, pag dumating yung mga pagpapala, talagang manalangin tayo ng gusto minamahal. Dahil minsan ang Kristiyano, kapag nandyan na yung pagpapala, minsan nalilimutan na minamahal ang paglilingkod sa Diyos. Hallelujah. Tunay po minamahal na sa ating paglilingkod talaga, ang ating pinakamamahal na Panginoong Sus ay sapat-sapat na minamahal. He is more than enough. If you have Jesus, you have everything. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At tuloy-tuloy na po namin mahal sa pagbabahagi pa ng buhay na patotoo. Atin na pong tinatawagan ang ating mahal na kapatid, ating beloved
Sister Feli Ibanez. Amen, praise the Lord. At ating pinaghahanda ang ating beloved children's choir. Amen, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Huwag niyong katamaran ng mahal. Maging ating pagsigaw ng mahal. Talagang humiyaw tayo ng todo sa ating dakilang Diyos. Sa maging sa ating mga minamahal na bisita. Huwag niyo munang isipin yung mga problema na inyong iniwan sa inyong mga tahanan, minamahal. At tunay pa man naman mag-focus minamahal sa mga pagbabahagi ng buhay na patuto. Isang tiyak na bagay, pag uwi niyo mga problema niyo, lutas na ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Ating pong binibigay na po buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved Sister Feli Ibanez. Amen, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagdakilay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen, praise the Lord, hallelujah, hallelujah. Ako'y nagpapaabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na Pastor Weldy Estrada Almeda, and we always cherish the blessed teachings and memories of our beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda, sa kanila pong mga beloved children, sa atin pong mga manggagawa, sa pangangasiwa ng ating beloved ordained preacher near, sa kanyang pong beloved daughter, Sister Vine, sa inyo pong mga kapatiran. Ako po'y bumabati na magandang hapon na po mga minamahal sa inyong lahat. At ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na muli mga minamahal, maibahagi ko po ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aming buhay, mga minamahal. Nung ako po'y nakakilala way back 2005, mga minamahal, this October po, mga minamahal, birthday ko po sa spiritual, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoon Praise the Lord, Hesus. hallelujah, At, hallelujah. Tunay nga na katulad niyo po mga minamahal, mga baguhan, talagang nandun po yung pagtanong mga minamahal. Nung ako'y una pong mga pagdalo sapagkat ako po'y bunga ng aking kasambahay, mga minamahal, sapagkat ang aking kasambahay ay wala pong sawang nagsishare po sa akin, ngunit hindi ko po talaga siya pinapakinggan, mga minamahal. Ako po'y nakakilala sa mahal na Panginoon nung hindi pa po namin nakilala. Talagang grabe pong gulo din ang aming buhay. Grabing kahirapan ang aming buhay, mga minamahal. Ang yung abang lingkod ay na-bankrupt sa aming pag-business, mga minamahal. At talagang tunay na hindi po namin alam kung saan kami lalapit or pupunta. Ang solusyon po namin dahil sa tao, mga minamahal, pag hindi mo pa po nakilala ang mahal na Panginoon, talagang pag nagsusolve ka ng problema mo, tao yung dinalapitan mo. Like, mangungutang ka, mga minamahal. Utang ka ng utang hanggang sa malubog ka na sa utang, mga minamahal. Ngunit, salamat po talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nung nakilala ko siya, mga minamahal, grabe ginawa ko po siyang partner sa business namin dahil nga po lubog nga po kami sa pagkakautang. Dumating yung point na nagtatago nga po ako sa lamesa, mga minamahal. Sa kahihiyan po na ako'y sinisingil, mga minamahal. Sobrang depressed, mga minamahal, ang aking buhay. Grabing nag-aaway po kami dahil marami po kaming mga utang na babayaran at hindi ko namin alam kung kanino po kami kukuha, mga minamahal, until such time na nagpatotoo yung aking kasambahay. Isang araw, sabi niya, sayang ka ate, sabi niya, sana dumalo ka sa aming gawain. Narinig mo yung aming mga kapatiran kung paano pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Pinagaling yung kanilang karamdaman. Binago yung buhay nila. Dating kubo yung kanilang bahay at talagang tunay na pinagpala ng mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, nahipo ako at talagang sabi ko, Aber, sa Sunday, sasama ako sa inyong gawain at ako'y makikinig sa mga kung totoo yung sinasabi mo, talagang tunay nga mga minamahal. Nung pagdalo ko po dito sa gawain natin, mga minamahal, talagang narinig ko sinabi ng ating mga manggagawa, narinig ko na sinabi, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Right, amen. Praise the Lord. Sisigin, liligligin ka ng pagpapala. Alam niyo mga minamahal, maaring yun ang aking kulang, mga minamahal, kaming mag-asawa sa aming formula, sapagkat nung kami po'y nag-business, mayroon kaming feasibility studies, mga minamahal. At yung abang lingkod ay graduate po ng accountancy. Ang aking mahal na asawa ay business course, mga minamahal. Ngunit, bakit nung kami nagnegosyo, hindi po nagtagumpay, bankrupt po talaga, mga minamahal. Ngunit nung narinig ko po yan, mga minamahal, na ikaw ay magbigay at siksik, liglig at umaapaw aking sinunod. Hallelujah! Mga minamahal, tunay na binago ang buhay namin na ating Praise the Lord! pinakamamahal na Hallelujah, Panginoong hallelujah. Hesus.
tunay sa pagkakautang, mga minamahal, grabing dami. Talagang grabing ginabayan kami ng mahal na Panginoon. Ginamit yung aming maliit na negosyo at talagang pinagpala po ito ng mahal na Panginoon. Nagkaroon po kami ng mga branch na mga minamahal at hindi po biro, mga minamahal talaga yung aming mga business, mga minamahal. Hindi lang po isa, mga minamahal. Marami pong sa ngayon, mga minamahal, kaya marami po kaming baskets, mga minamahal. At lahat po ng pinag-pray po talaga namin, mga minamahal. Tinugon at ginabayan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Yung Lord. aming pong Hallelujah. sasakyan na nabenta, mga minamahal, pinalitan po yan, mga minamahal ng mahal na Panginoon ng mga brand new cars. At tunay nga na hindi lamang po yan, mga minamahal, dahil pag may event po kami, nagpipray nga po kami, mga minamahal, bago umalis. Tunay na ang Diyos ay hindi lamang pagpapalain ka ng pinansyal na pagpapala, ngunit talagang yung salitang, Hallelujah, praise the Lord, mga minamahal. Ang sabi ko, paulit-ulit naman nilang sinasabi yung Hallelujah, praise the Lord. Nagtanong po ako sa aking sarili, minsan, noon mga minamahal, nung ako'y baguhan, ang sabi ko, paano kaya nila may apply sa buhay? Paano ko yan kaya may apply sa buhay ko? Yung Hallelujah, praise the Lord na yan. Ngunit, lagi ko pong sinasabi yon mga minamahal. Alam nyo talaga, tunay nga minamahal, na makapangyarihan ng salitang yan talaga po mga minamahal. Dahil ako mismo mga minamahal, nung nakaraang July 8, mga minamahal, talagang nag-ayos po kami mga minamahal. Tunay na yung fireworks, pitines po namin at na-touch yung drapes, mga minamahal, at lumiyab po talaga, hallelujah, talagang yung kinatatakutan ko, mga minamahal, bago pa isindihan, na-imagine ko na, mga minamahal, na baka lumiyab po yan, mga minamahal, dahil mababa nga po yung ceiling. Sabi ko dun sa kasama ko na nagtitest, huwag mong itaas. Hindi ko pa po natapos, mga minamahal, yung sinasabi ko, talagang na-touch na po yung ceiling. Kaya sabi ko, mga minamahal, grabe pong iyak ko sa mahal na Panginoon sa aking puso't isipan, mga minamahal, dahil kung kukunin ko pa po pakukuha ko pa yung hagdan, nasa 6th floor po kami, tiyak talagang mamamatay po kami doon, mga minamahal. At ang dami pong mga guests na umakyat, talagang grabe kung yung hahanapin pa rin po namin yung fire extinguisher, baka late na, mga minamahal, dahil sobrang madami nga po yun, at plastics po yun, mga minamahal, yung materials at yung mga chandeliers na malalaki namin, nakasindi na lahat. Ang sabi ko na lang, patawarin mo ako, mahal na Panginoon, sa aking isip. At sabay sinabi ko, Hallelujah, in Jesus' name, Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo mga minamahal, tunay na namatay po yung apoy. Hallelujah, Praise the in Lord. Jesus' name, Hallelujah, hallelujah. At nakakapagtaka, mga minamahal, talaga pong yung may kumuha doon, mga minamahal, maliit na tao, hindi namin kinakailangan ng hagdan, mga minamahal. Dahil tinalon niya po, talagang grabe pong kapangyarihan talaga ng mahal na Panginoong Jesus. Right, amen. Praise At the Lord. tunay na talagang may natira pa pong lumiliyab, ngunit paliit po siya, hindi po siya paliyab, mga minamahal. Kaya talagang tunay na makapangyarihan ng ating Praise the pinakamamahal na Lord. Panginoong Hallelujah, Jesus. hallelujah. Hindi po talaga tayo dapat magduda, mga minamahal, dahil Amen. nga po, marami po tayong pinagdadaanan nga talaga sa buhay, mga minamahal. Hindi lang po, porkit kasama mo talaga, Kristiyano ka, na baptize ka, hindi ka na po dadanas pa ng mga trials, mga minamahal. Ngunit sa amin po, mga minamahal, talagang tunay na ang pattern lamang po namin ay lumuluhod kami, nananalangin, mga minamahal, at nagtitiwala, mga minamahal, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil siya nga din po ang nagsabi at nangako sa atin na lahat po ng ating hihilingin, mga minamahal, pag wala pong doubt sa ating sarili, magaganap sa buhay natin, mga minamahal, pag tayo po'y talagang nanampalataya at kabalikat po natin ang ating minamahal na pastor. Din nangyari nga po sa amin nung pandemic, mga minamahal, nagkaproblema po kami sa financial, mga minamahal, dahil nag-close po yung 3 branches namin. At instead na kumita po kami, puro refund yung ginawa namin, nagre-refund po kami, mga minamahal, dahil naaawa po kami dun sa mga ikinasal na may mga sakit yung mga magulang nila at may mga COVID at talaga wala kaming choice kundi i-refund dahil wala naman po kaming COVID, mga minamahal. Until such time, naubos nga po yung laman ng bangko namin at naging 10,000 pesos na lamang po talaga, mga minamahal. At hindi namin po alam ang gagawin namin dahil sabi sa balita,
mga 3 years pa yung pandemic. Kaya sabi ko namin talaga mga minamahal na nalangin po kaming mag-asawa, nag-ayuno mga minamahal at humingi ng backup prayers sa mga manggagawa dito. Dahil hindi namin po talaga kayang mag-isa mga minamahal. Dahil wala nga po talaga kaming income mga minamahal at magre-refund pa po kami. Kumakain kami everyday, hindi namin alam kung maubos yung 10,000 na yun, kung kakain pa po ba kami sa susunod na mga araw o yung aming shop ay mabubuhay pa dahil baka mabankrupt na rin po kami. Ngunit talagang tunay ang Diyos ay buhay sa ministeryong Right, ito, mga amen. Praise the minamahal. Lord. Hallelujah, hallelujah. Kami pinanalangin ng mga manggagawa at sabi nila, hindi luluubin ng mahal na Panginoong Jesus yung mangyayari yan sapagkat pinagpipray namin kayo, manalangin kayo, mag-fasting. Yun po ang aming ginawa mga minamahal, dahil hindi kami nakalalabas dahil nga po sa mahigpit po yung checkpoint. Talagang tunay na nagpipray po kami at binigyan kami ng wisdom ng mahal na Panginoong Jesus. Binigyan kami, magbangus po kami mga minamahal, dahil yun po yung resources sa Dagupan na talagang hindi po talaga namin alam yun mga minamahal na gawin. Dahil po talaga mga minamahal, di po ba manansa po yun mga minamahal at talagang sa nature ng business namin dati mga minamahal, talagang pupunta ka sa hotels, ganyan mga minamahal, mag-manage ka lang ng events. Sobrang ibang-iba po talaga mga minamahal. Ngunit hindi po namin tinignan yung hirap mga minamahal at alang-alang po din sa aming mga kasama, mga minamahal, sa aming mga empleyado. Tunay na ginamit nga po ng mahal na Panginoon. Pinagpala po talaga kami ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Hallelujah, hallelujah. Doon sa 10,000 na yon, talagang kami nagtapat, mga minamahal. Ang aking mahal na anak ay binigyan ng wisdom, mga minamahal. Tunay na lumago po ito talaga mga minamahal at nakapag-invest po kami ng mga house and lots, mga minamahal siya. Yung aking mahal na anak, mga minamahal, ay talaga pong pinagpala ng mahal na Panginoon. Dahil nagkaroon din po kami ng free ads mga minamahal. Lagi nilang ina-ads yung The Boneless Bangus Dagupan mga minamahal. Praise the Kaya Lord. tunay na yun ang kapamaraanan. Kaya talagang nag-peak ng sobra-sobra po yung aming business na yan. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. At ginamit ng mahal na Panginoon. Kaya wala pong imposible talaga sa ating pinakamahal na Right, Panginoong amen. Jesus. Yung mga nagsasabi sa amin sa Dagupan na nag-try po kami, hindi po namin alam. Kami matagal na kaming nagbabangus. Ngunit paano nangyari sa kanila? Paano nangyari na masyadong nag-peak at nakilala? Ang sabi namin, dahil may Diyos kaming tinatawagan, Right, amen. hindi Praise lamang the po Lord. kami Hallelujah, hallelujah. hindi po kami ang nagbenta, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon po talaga yung gumawa ng paraan, mga minamahal. Dahil nga po, sila daw hundreds of thousands yung puhunan nila, kami 10,000. Bakit po ganun? Nagkaroon kami ng sariling facilities para gawaan po ng bangus na yan. Ngunit talagang tunay na ang ating pinakamamahal na Panginoong Jesus ay nagpaparami talaga, mga minamahal. Di lamang po yan, kami po pinagpala ng financial at physical, mga minamahal, dahil hanggang patuloy po kaming may kalakasan ng katawan sa araw-araw. Pinasasalamatan ko po yan talaga sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Aking mga beloved children ay talagang gumaling po sa karamdaman ng asthma. Dahil noon po talaga mga minamahal, talaga lagi po silang may sakit. At every week po talaga nasa hospital. Ngunit nung nakakilala kami sa mahal na Panginoong Jesus, akin na lamang pong nililehans yung mga yan, mga minamahal. At tunay na instant, pinagagaling po talaga sila ng Praise ating the Lord. pinakamamahal Hallelujah. na Panginoong Jesus. Ganon din po sa amin. Patuloy po kaming ginagamit ng mahal na Panginoong Jesus, mga minamahal, at nais ko pong pasalamatan yan sa pagpapalang espiritual ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dahil kami po mga minamahal, dahil po yung hinahawakan namin medyo malalaking big events na, mga minamahal. Talagang dumarating din po yung point na minsan, mga minamahal, pag wala pa po kaming bookings, mga minamahal, talagang nagpipray po kami yung buong team para magkaroon po kami, mga minamahal. At para po sa kanila din, mga minamahal. Ngunit talagang nais kong pasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na hindi po talaga siya nagkukulang sa amin sa araw-araw. Right, At amen. patuloy po siyang naggagabay, patnubay sa aming pagbabiyahe. Ganon din po sa lahat ng aming mga expenses na nababayaran po ng mahal na Panginoong Jesus. Kaya hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagdadakila sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Ibigay ang pinakamalakas na palakpak sa dakilang Diyos. Hallelujah. Lahat sumigaw ng praise the Lord.
Amen, praise the Lord. God bless po mga kapatid. Ating beloved sister Feli Ibanez, hallelujah. Yan po ang bunga minamahal ng taong ng pagtatapat minamahal. Kung ikay tapat minamahal, sabi ng pinakamamahal na Panginoon, pagpapalain ka sa material, physical, higit sa lahat sa spiritual minamahal. Tunay na grabing pagpapala minamahal, talagang atin napakinggan sa kasaganaan ng patuloy na binigay ng pinakamamahal na Panginoon kapag kayo patuloy na naging tapat sa ating dakilang Diyos. Kung gaano ka man katapat, mas higit na tapat ang ating Diyos na pinaglilingkuran. Palakpakan pa natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Tingnan naman mahal, yung hotel, mas sunog naman mahal. Talagang pag nagkataon na sunog yung hotel man mahal, napakalaki ng babayaran ng ating mahal na kapatid. Ngunit ang ating Diyos na pinaglilingkuran, tama nga, sabi nga naman ating beloved honorable pastor, kapag ka ikay nasa kagipitan, hallelujah, sumigaw ka ng hallelujah, praise the Lord. Kaya sa ating mga minamahal na baguhan, huwag po kayong mahiyang sumigaw niyan pag nasa kagipitan kayo minamahal. Dahil yan ay ang ibig sabihin niyan, kaluwalhatian, kapangyarihan ay nauukol sa ating Diyos. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tunay na ating Diyos hindi nagpapabaya, patuloy na nagpo-provide ng lahat ng pangailangan ng Kristiyano. Bakit? Dahil ang ating beloved honorable pastor patuloy na nag-aayuno kahit hanggang sa katayuan niya ngayon minamahal at patuloy na nanalangin araw at gabi, maging ating mga minamahal na manggagawa talagang araw at gabi na nanalangin minamahal. Sa totoo lang minamahal, tignan niyo ang pangalan niyo dyan sa may poste minamahal. Nandyan nakasulat, ang ating mga minamahal na manggagawa madaling araw pa lamang, hating gabi, ipinapanalangin na tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan natin yung pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Kaya ganyan po tayo kapalad minamahal sa ministeryong ito minamahal. Kaya sa ating mga minamahal na viewers, hallelujah, halina po minamahal at talagang maglingkod na po sa buhay na Diyos at grabing pagpapala ang inyong matatanggap. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At minsan po minamahal, habang naghahanda po ang ating beloved children's choir, minsan po tayong tumayo at magpuri sa ating dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o si Jesus tuwina. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus tuwina, bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. Bigay niyang kalakasan, purihin siya. O si Jesus tuwina, bigay niyang kagalingan, purihin siya. Bigay niyang kagalingan, purihin siya. Bigay niyang kagalingan, purihin siya. O si Jesus tuwina, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa parang, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ako tayong lahat ay magpuri, purihin, purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Manatili po tayo na nakatayo mahal at tayo makisabay sa makalangit na awitin natin beloved choir. And now, beloved brethren, let's all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, our beloved children's choir. Palakpakan natin pinakamamahal na Panginoon. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, sa lahat po ng bumubuo ng Beloved Children's Choir, kami po ay taus-pusong bumabati sa ating Beloved Ordained Preacher, Kuya Buboy Ni, ng isang happy birthday po. Praise the Lord! Hallelujah!
Zacchaeus. I drink a lot when I collect taxes from the poor. I'm feeling so blue. I don't know what to do, and so I've got to see Jesus climb up a tree. I've got to see Jesus, this is me. I've got to see Jesus. My name is Zacchaeus. I was so surprised. Jesus lifted his eyes and he called up to me. I come to your home. If you will come on down from, you come down from out of that tree. Set me free. Wanna live so selfishly. Gonna give my money to the poor. I don't think I need someone, and so I've got to see Jesus climb up a tree. I went to see Jesus. I'm glad he saw me. I went to see Jesus. My name is Zacchaeus. Zacchaeus. My name is Zacchaeus. My name is Zacchaeus. Man, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. I wanna sing a new song, shouting out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Oh, oh, There is a place we can seek His face, change in His presence, touched by His grace. There is a sound, I hear it all around. Worship is rising, and people crying out. I wanna sing a new song, shouting out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song of praise, a song for all the redeemed. Let the whole earth sing, the whole earth sing. Never the same, it's taken my chains. There's freedom in Jesus, power to save. There is a name, like the water name. There's freedom in Jesus. I wanna sing a new song, shout it out louder than before. Let the whole earth sing, the whole earth sing. It's a song for praise, a song for all the redeemed. Let the whole earth
upang tayo ang sarong ito iyong inumin ang bagong tikman sa atin yan ang lumigis upang tayo yan ang pag-ibig na Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Panginoon. Glory to you, my Lord God. Hallelujah, hallelujah. Siya'y namatay upang tayo'y magtubos. Yan ang katawang pinayuban at ang dugo
Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Tunay na mahal na ganyan tayo kamahal ng ating pinakamamahal ng Panginoon. Tunay na mahal tayo ng ating dakilang Diyos. Imagine mo na mahal, ang kanyang napakagarang trono sa langit, iniwan niya para ikaw at ako may magkaroon ng kaligtasan. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na dakila ang ating Diyos. Hallelujah. Kaya ating patuloy na pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung ating mga palakpak na mahal, pag nakakapunto sa ating pinakamamahal na Panginoon, huwag natin tipirin na mahal. Tandaan natin, hindi natin pinapalakpakan ang sino man nandito sa harap, kundi ang ating pinapalakpakan ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. At tuloy-tuloy na po tayo na mahal sa pagbabahagi po ng buhay na patotoo. At akin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating mahal na kapatid, ating beloved brother Rodolfo de la Cruz. Amen, praise the Lord. At atin din pong pinaganda ang ating beloved youth and singles choir. Amen, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalati, pagdadakila, pasasalamat na kulamang sa ating nag-iisang Diyos na buhay, ating pinakamamahal na Panginoon ko lamang. Pinapabot ko pong dobleng paggalang sa ating beloved, honorable, mahal na Pastor Wilde Estrada Almeida at atin inalala turot aral ng ating assistant pastor Lina C. Almeida. Ako po ay bumabati rin sa family Almeida children. Ganon din sa lahat. Ganon din sa lahat ng mga manggagawa, pastoral workers, ganon din sa mga elders. Ako po ay bumabati rin sa ating beloved ordained preacher ng happy birthday. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nabigyan po ako ng pagkakataon na ipahayag ko yung kabutihan ng kamangha-mangha ng himala ng ginawa sa akin. Alam niyo mga minamahal, ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung hindi pa ako nasib dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, alam mo yung mga minamahal, talamak ako ng bisyo nung araw. Kaya labis akong nagpapasalamat sa ating Diyos na buhay dahil lahat ng bisyo ko nung araw ay binago at inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo mga minamahal, ako ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil nung napabilang ako sa Jesus Miracle Crusade, ako'y malaking pinagbago ng aking buhay magmula nung tanggapin ko ating pinakamamahal na Panginoon bilang hari ng aking Diyos na aking tagapagligtas sa aking buhay. Ako po'y labis nagpupuri, nagpapasalamat sa ating Panginoon Isus dahil alam mo mga minamahal, Praise the Lord. Hallelujah. hindi ako iniwan ng ating pinakawakan pa niya ako mga minamahal dahil alam mo mga minamahal, dakila talaga ating pinaglilingkuran sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Alam mo mga minamahal, labis kong nagpapasalamat dahil sa tulong at habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam mo mga minamahal, araw po nung Miyerkules po noon mga minamahal, unang dalo ko dito sa Jesus Miracle Crusade sa banal na gawain niya,
Alam mo yung mga minamahal ay tinanggap ko ang bautismo sa tubig sa pagkapangyarihan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam mo yung mga minamahal, ako po ay alanganin pa noon mga minamahal dahil ang lakas ng ulan mga minamahal, ang lamig pa ng tubig mga minamahal. Sabi ko sa mga manggagawa, sabi ko halos ang tagal na hindi ako naliligo sa malamig ako dahil pag ako'y naliligo ay nagpapainit na ako ng kaunting tubig inahalo ko doon sa pampaligo ko mga minamahal. Alam mo yung mga minamahal, nung dali-dali na akong lumusong mga minamahal, halos hindi na ako pakiramdam ko mga minamahal ay maligam-gam yung tubig kaya labis ako nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Praise the Lord. Dahil sa patuloy akong dumalo sa banal na gawain niya, hindi ko na malayan na yung sakit ko sa puso ay pinagaling na ating Hallelujah. Hallelujah! Alam mo yung mga minamahal, napakabait ating Panginoon Jesucristo dahil ito na naman na punto na hindi ko sukat akalain na dumating sa akin. Talagang dakila ang Diyos dahil kung wala ako sa Panginoon, maaaring wala na ako dito sa iyong harapan, mga minamahal, dahil ito na naman na dumating sa akin na hindi biro-biro pala. Kahit ang dami, kahit na pinagpalakan kung ito ay mabuti na lang at napakabuti ang mahal ng Panginoon dahil yung stroke kong ito ay unti-unti pong pinagagaling na ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya labis ako nagpapasalamat, nagpupuri sa ating dakilang Diyos dahil unti-unti akong pinalalakad ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya hanggang dito na lamang po, lahat ng kapurihan, pasasalamat, nauko lamang sa atin, nag-iisang Diyos na buhay. Praise the Lord. Amen. God bless sa pinagpapatong ating pong beloved Brother Rodolfo de la Cruz. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal na siya'y nariyan lagi mga minamahal sa kahit pa man tayo ay dumaranas ng mga pagsubok ng karamdaman po mga minamahal. Ang Diyos na ating pinaglilingkuran siyang pinagmumula ng ating kalakasan, ng pag-asa, ng kapayapaan sa puso't isipan po mga minamahal. Yan ay kailanman hindi matutumbasan ng anumang salapi po mga minamahal. Kaya dapat lamang papurihan, sambahin natin ating mahal na Panginoon. Amen. Palagpakan natin minsan ang pang ating Diyos na buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord. Amen. At habang naghanda po ating pong beloved ng mga awit para sa kanyang papuring awitin, tayo po tumayong lahat mga minamahal. Tayo po magpuri sa ating mahal na Panginoon. Amen. Kami ay aawit, sana kayo ay makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Pag inyong nalaman, ay huwag nang ipagliban. Tanggapin ang inyong kaligtasan. Lumapit kay Jesus, Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang pag-ibig kay iyalan. Praise the Lord! Hallelujah! Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman,
Hallelujah. Puri natin pinakamamahal na Panginoon at tayo po manatiling lang tayo minamahal. Ating samahan sa mabuhuring awitin niya ng kupan ng kuwan para lang sa ating mahal na Panginoon. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the Beloved Youth and Singles Choir. Amen. Amen. Praise the Lord po. Bago kami umawit ng mga makalangit na awitin, mula din po sa kupunan ng Beloved Youth and Singles Choir, kami din po ay taus-pusong bumabati sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nir, ng isang happy birthday.
never die. Sing of your glory, tell everybody you reign. All the earth describes who you are, show the works of your hands. Shout for joy, sing of your glory, tell everybody you reign. All the earth describes who you are, show the works of your hands. Never fail. All power is in your hand. We stand amazed at who you are, Almighty God. You never change, you remain the same, mighty God, Almighty God. We stand amazed at who you are, Almighty God. You never change, you remain the same, mighty God, Almighty God. We stand amazed at who you are, Almighty God. You never change, you remain the same, mighty God. Nobody like you, nobody like you, you are good. Nobody like you, you are good. There's none compared, no one compared. Nobody like you, nobody like you, you are good. Nobody like you, you are good. There's none compared, no one compared. Nobody like you, you are Almighty God, we stand amazed at who you are, Almighty God. You never change, you remain the same, mighty God, Almighty God. We stand amazed at who you are, Almighty God. You never change, you remain the same, mighty God, Almighty God. We stand amazed at who you are, Almighty God. You never change, you remain the same, no one The atmosphere is changing. Nothing stays the same. Heaven is waiting for the mention of the name. The Spirit is moving, burning like a flame, healing the broken by the one we proclaim. Raise it up, fill the sky. Chains will fall, mountains move, we lift them high. Speak
riches and shame, miracles unfolding at the mention of the name. Her darkness is fleeing, mercy raining down, healing waters flowing as her lips make the sound. Raise it up, fill the sky. Oh, chains may fall, mountains move and live with life. Speak the name above all other names. Speak the name the wind waves obey. All the heavens coming down, fill the earth with the sound of the name of Jesus. Speak the name of Jesus. Strongholds are broken, I've been made free, and I am forgiven. Fear has to leave. Strongholds are broken, I've been made free, fear has to leave. And your name is healing, your name is power, your name is holy and merciful. Strong and wonderful name, glorious glorious name, powerful name of Jesus. Call the name of Jesus. He's our protector. Call the name of Jesus. He's our deliverer. There's no name that is greater, that is stronger than our Savior. There's no name that is greater, that is stronger than our Savior. That is greater, that is stronger than our Savior. There's no name that is greater, that is stronger than us. Call the name of Jesus. He's our healer. Hallelujah. Call the name of Jesus. He's our righteous. He is our protector. Call the name of Jesus. He is our deliverer.
Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating pong beloved youth and single choir. Palakpakan po natin minsan ang pang ating Malapaynoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. Salamat sa Malapaynoon sa kanyang pagubad naman ng kanyang matamis sa presensya mga minamahal. At patuloy natin mga minamahal na pag-usapan ang kabutihan ng Malapaynoon. Amen. At patuloy tayong makinig na mabuhay at pinagpalang patutuo. Atin na pong ibinibigay ang bupakaton sa ating pong beloved sister Vines here at beloved daughter natin pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer, amen, upang ating pong pakinggan kung paano rin po silang pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon at maghanda po ang huling magpapahayag ng kanyang pasalamat sa ating Malapaynoon, ating pong beloved sister Linda Agquel, paano po ang pronunciation po ng kanilang surname po, ating beloved sister Linda Agquel, amen, praise the Lord. Amen. Pakikorek lamang po ang iyong banglikod mga minamahal sa proper pronunciation po. At after po nila mga minamahal ay maghanda po ating beloved finest generation choir. Amen. Narito po ating po beloved sister Vines here. Ating po pakinggan ko paano sila pinagpala ating Malapaynoon. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus po Praise the lamang. Lord. Hallelujah. Ako man din po ay nagpapabot ng aking dobleng paggalang sa ating minamahal at iginagalang na Pastor Wildy Estrada Almeda. And we will always cherish and remember the blessed memories and teachings of our dearly beloved and assistant pastor, Lina C. Almeda. Ganun din po sa lahat po ng beloved Almeda family, sa akin po mga kapwa manggagawa, sa inyo po mga beloved mga kapatiran, mga baguhan man o datihan. Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah, hallelujah. Ako man din po ay nagpapabot ng aking pagbati sa aking pong beloved father. Happy birthday po sa ating beloved ordained preacher, Kuya Buboy Nier. At nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy na buhay at kalakasan mo, beloved Daddy. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa gininto ang pagkakataon na talagang maipahayag ko po muli ang kabutihan ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, bago po ako magsimula ng mga pagpapala ng mahal na Panginoon, nais ko po munang marinig ang isang malakas na palakpak para sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise Amen. the Lord. Hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil alam niyo po mga minamahal, talagang dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, ang Diyos na pinaglilingkuran natin noon pa man sa mga propeta ng ating beloved pastor nung umakyat siya nung Talipaw, ay siya pa rin ang Diyos na pinaglilingkuran natin sa araw na to na mapaghimala. Alam niyo po mga minamahal, hallelujah, nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon dahil sabi nga po, bawat araw may bagong pagpapala ang mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, talagang ang inyo pong abang lingkod ay naka-experience po muli ng panibagong pagpapala ng mahal na Panginoon. Last week lamang po mga minamahal. Alam niyo po, talagang ito po, hindi ko po ibinababa yung aking sarili. Ngunit nais ko lamang pong dakilain ng mahal na Panginoon sa kanyang kabutihan. Dahil alam niyo po, ang inyong abang lingkod ay talagang dumating po ako dun sa point na sinusubok po talaga ng mahal na Panginoon yung aking pananampalataya. Alam niyo po kung bakit mga minamahal? Doon po sa mga nakarinig ng patotoo ko before, talagang sabi ko po, talagang nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon dahil po nung binigay ko ng fully ang aking buhay sa mahal na Panginoon, talagang ang pagpapala ng mahal na Panginoon ay siksik, liglig at umaapaw. Ngunit alam niyo po mga minamahal, ang inyong abang lingkod man po, kahit nasabihin niyo pong kami po ay ginagamit sa banal na ubasan ng mahal na Panginoon, dumarating po kami sa point na nangihina ang aming mga pananampalataya. Nandiyan na minsan, yung aming faith ay talagang nagwe-wave po mga minamahal. At alam niyo po mga minamahal, talagang ang Diyos na pinaglilingkuran natin, grabing pagmamahal sa atin mga minamahal. Bakit Amen. po? Kasi ganito po yung nangyari mga minamahal. Last month po mga minamahal, ang inyong abang lingkod po, na-tempt po ako ulit. Na-tempt po ako na mag-apply ng mga trabaho ulit. So, alam niyo po mga minamahal, talagang sabi ko, mahal na Panginoon, maganda po yung desire ko dahil sabi ko, gusto kong makatulong sa banal na gawain ng mahal na Panginoon. Sabi ko, talagang ang parte ng mahal na Panginoon dahil noon pa man po, itinuturo na sa atin ang pagtatapat ay susi ng pagpapala. So sabi ko, mahal na Panginoon, gusto ko naman pong makatulong sa banal na gawain.
alam niyo po mga minamahal, maganda yung desire ko pero hindi po pala yun ang kalooban ng mahal na Panginoon. So sa madaling salita mga minamahal, last month po, nag-apply po ako ng isang work from home at ang inyong abang lingkod po, talagang sa kahabagan din ng mahal na Panginoon, nakapasa po ako at natanggap po ako sa trabahong yan. At alam niyo po mga minamahal, sabi ko po at the back of my mind, sabi ko, mahal na Panginoon, hindi naman to makakahadlang sa aking pagsasagawa bilang iyong manggagawa, bilang full-time worker. Sabi ko, maisasagawa ko pa rin yung mga duties ko sa gawain, maisasagawa ko pa rin yung pagpupuri. Alam niyo po mga minamahal, maganda po yung desire ko, pero gaya po ng sinabi ko, hindi yon ang kalooban ng mahal na Panginoon. So, nangyari mga minamahal, ang shift ko po noon, every night is 8:30 p.m. hanggang 5:30 ng umaga mga minamahal. So, ang nangyayari mga minamahal, nakakatulog lang po ako ng 1-2 oras. Kinaumagahan po, mga 7, bababa na po ako, 8, ganyan. Magpupuri po ako. So, akala ko mga minamahal, sa isang buong buwan, tuloy-tuloy na ganun, grabe mga minamahal, patang-pata yung katawan ko. Meron yung mga times na talagang, sabi nga po, ito po ay aral, hindi ko po ibinababa yung sarili ko, pero nais ko lamang pong sabihin sa inyo na sa gawain na ito, buhay ang Diyos na pinaglilingkuran natin. Amen. Hindi po siya natutulog. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, dumadating ako sa point na, di ba po minsan, dinadala ko na po yung trabaho ko dyan po dito po sa banal na gawain kasi night shift nga po ako. So, overnight prayer po mga minamahal, talagang nagtatrabaho po ako. Talagang minsan, sinusubukan ko rin po na talagang bagamat tumutugtog po ako noon, sabi ko, sige, i-stop ko saglit, tapos tutugtog ako, babalik ako. Pero sinabi nga po ng Biblia, we cannot serve two masters at the same time. Alam niyo po mga minamahal, ang aking beloved Father, patuloy lang po siyang nangaral sa akin. Kaya kung iniisip po ninyo, exempted po kami sa mga pangangaral, hindi po totoo yun. Kami man po ay number 1 na dapat sumunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. So sabi po na aking beloved Father, anak, sabi niya, alam mo ba, sabi niya na hindi ka pwedeng maglingkod sa dalawang master, nagbabasa ka ng Biblia, alam mo yan. Ang inyong abang lingkod, sabi ko, maganda naman yung desire ko, Dad. Sabi ko, hanggat sa dumating ako, 1 buwan mga minamahal, for the whole month ng August, September mga minamahal, talagang patuloy yung ginagawa ko, sinisikap ko talaga. Ngunit, dumating ako sa point na nagpipray na ako sa mahal na Panginoon dahil dumarating ako isang gawain mga minamahal, darating ako, malungkot ako. Uuwi ako, hindi ko man lang naramdaman ng presensya ng mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, bakit po ganito? Talagang, wag mo po akong kalimutan, sabi ko sa mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, naisip ko, oo nga pala, ang katawagan ko, hindi nga pala basta-basta. Tinawag ako ng mahal na Panginoon bilang isang full-time worker, pero yung ginagawa ko, hindi karapat-dapat sa mahal na Panginoon. Alam niyo mga minamahal, nag-pray po ako sa mahal na Panginoon. Sabi ko, mahal na Panginoon, kung hindi mo kalooban yung ginagawa ko, paalalahanan mo ko. Nagulat ako mga minamahal. Last week po, right after po ng Wednesday service, may nakain po ako 2 piraso lang mga minamahal. After po ng banal na gawain, pagpasok ko po sa trabaho, grabe mga minamahal, pasensya na po sa mga nagmimerienda, sa mga nagbe-breaking sa likod. Ang inyong abang lingkod po, grabe nag-LBM ako mga minamahal. Yung idinudumi ko, hindi lang basta yung malambot na stool, hindi po mga minamahal. Tubig po talaga yung lumalabas sa akin mga minamahal. Kakain po ako ng kapiranggot, yung idudumi ko, lahat mga minamahal. Tubig na iniinom ko, dinudumi ko yan, panay tubig mga minamahal. Magmula Wednesday ng gabi, Thursday ng gabi, alam niyo po mga minamahal, dumating ako sa point na isang araw, 20 times akong bumabalik sa CR. Sabi ko, nahihina po ang inyong abang lingkod. Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako sa aking mga nagagawang mga pagkukulang. Alam niyo mga minamahal, inaabot ako Wednesday ng gabi, Thursday, hanggang overnight mga minamahal. Nagpaalam na po ako dun sa aming team leader na sabi ko, ma'am, hindi ko na po kayang pumasok. Alam niyo po mga minamahal, ang purpose ko lang nun, mag-excuse lang po. Hanggang sa nakadalo po ako sa banal na gawain. Dahil sabi ko nga, nananampalataya ko na pagagalingin ako ng mahal na Panginoon sa banal na gawain. Pero hindi ko po alam na ang iba pa po pala yung gusto ng mahal na Panginoon na marinig mula sa inyong abang lingkod. Hanggang sa overnight service, mga minamahal, nandyan po ako sa information, grabing panghihina ng katawan. Tuloy-tuloy po yung LBM ko, mga minamahal. Wala po talaga, tubig po talaga lumalabas. Sabado, tuloy-tuloy po hanggang sa
Umaga ng linggo, mga minamahal, hindi po nakatulog ang iyong abang lingkod. Halos 1 oras lang po yung tulog ko noon, last Sunday. Sabi ko, habang nagpupuri po kami ng morning prayer, grabe iyak ko sa mahal na Sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo po ako. Nangako na po ako. Magre-resign na po ako sa aking trabaho. Alam niyo po, mga minamahal, pagkasabi ko na magre-resign ako, nag-CR ako na 1 beses pa. Pero pagkatapos nun, tuluyan na po akong pinagaling ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Lord Jesus. Ito pa po, mga minamahal. So, pinagaling po ako right after ng Sunday service. Ang inyo abang lingkod na naman. Bilang tao, sabi ko nga po sa inyo, tao lang kami, nanghihina rin po kami. Hindi kami mga superhero dito sa pulpito, mga minamahal. So sabi ko na naman after ng service, what if mag-request na lang ako na every Friday lang yung off ko, pwede naman siguro yun. Nagulat ako, mga minamahal, Lunes, okay na ako. Pero Lunes ng hapon, sumama po yung pakiramdam ko. Kinabukasan ng Martes, mga minamahal, nilagnat po ng inyong abang lingkod, 39 degrees, mga minamahal. Hindi po alam ng aking beloved Father na grabe na po nag-aapoy ako sa lagnat. Mula po Tuesday, Wednesday, hanggang Thursday, mga minamahal, tuloy-tuloy pong karamdaman ng inyong abang lingkod. Sabi ko, makikinig na ako sa kalooban ng mahal na Panginoon. Kina-Wednesday yan, mga minamahal, nag-chat na po ako dun sa aming team leader. Sabi ko, ma'am, hindi na po kalooban ng mahal na Panginoon yung ginagawa ko. Magre-resign na po talaga ako, hindi na po ako babalik sa trabaho. Alam niyo po ang himala ng mahal na Panginoon. After naggawain ng Miyerkules, pinagpawisan ako ng sobra-sobra. Pinagalingan ko natin, Glory to God. pinakamamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Grabing pagpapala ng mahal na Panginoon. Kaya sabi ko nga po, hindi ko po ito sinasabi bilang para tularan ninyo ako o i-bash niyo po ako o kung ano man pong isipin niyo. Sinasabi ko po ito dahil nais kong pasalamatan ng mahal na Panginoon. Grabing pagmamahal sa akin, sa Praise ating the Lord, lahat, amen. mga minamahal. Kaya purihin natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, mga minamahal. Sabi ko nga po, nais kong pasalamatan ng mahal na Panginoon dahil noong nakapag-testify po ako ng isang overnight, mga minamahal, talagang sabi ko nga po sa patotoo ko, iniisip po siguro ng karamihan sa amin na, yung mga manggagawa lang yan. Merong mga, hindi ko naman po inilalahat, pero alam ko po na merong ilan sa atin na nagmamaliit sa katawagan na mga manggagawa. Alam niyo po, mga minamahal, tinuruan po kami ng ating beloved pastor through my beloved father na sa lahat ng tinatangkilik mo, magtapat ka sa mahal na Panginoon. Gano'n man yan kaliit o gano'n man yan kalaki, ipagkaloob mo ang para sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, mga minamahal, kaming mga beloved workers, may natatanggap po kaming mga weekly blessings, mga minamahal. At talagang nagtatapat naman po kami, mga minamahal. Sabi ko nga po, sinong mag-aakala na yung minamaliit ng mga tao na katawagan? Kasi diba, sinasabi po nila, yung mga worker, yung mga ganyan, mga manggagawa, talagang wala na silang magawa sa buhay nila. Mga patapon na yung buhay nila. Pero hindi po totoo yun. Dahil yung katawagan po namin ang pinakamataas na calling sa buong mundo na Amen. ito, That's mga right. minamahal. At Hallelujah. alam niyo po, talagang Praise sabi the ko nga po, grabe yung pagpapatunay ng mahal na Panginoon na hindi lang po basta-basta ang mga manggagawa. Bakit po? Alam niyo po, mga minamahal, kami po ng aking beloved father, last year po, mga minamahal, nag-desire po kami na magkaroon ng sasakyan, mga minamahal. Dahil kung makikita niyo po yung sasakyan na itim, yung kotse po, mga minamahal, tumagal na po yan sa amin ng almost 6 years sa ngayon. So sabi po namin, mga minamahal, mahal na Panginoon, bagamat binigay po namin ang aming buhay sa iyo, mahal na Panginoon. Nananampalataya po kami na sa lahat ng aming i-desire, basta nasa kalooban mo, ipagkakaloob mo ito. Alam niyo po, mga minamahal, nag-pray po kami na aming beloved Father na sabi namin, magkakaroon tayo ng panibagong sasakyan sa kung kalooban ng mahal na Panginoon. Ipinaalam po namin ito sa ating beloved Tita Peach, mga minamahal. Alam niyo po, ang sabi ng ating beloved Tita Peach, that is February, mga minamahal, last year po. So sabi ng ating beloved Tita Peach, walang problema, be. Basta kung
kalooban ng mahal na Panginoon, mag-pray lang, walang imposible sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, grabing pananampalataya po ng aking beloved Father dahil sabi niya, sinabihan na tayo ng anak ng mahal na pastor na mag-pray lang. Ibig sabihin, magkakaroon tayo ng panibagong sasakyan. Alam niyo po mga minamahal, sabi nga po ng aking beloved Father, kung yung mga kapatiran nga na talagang hindi sila full-time, pinagpapala sila, paano pa kaya tayong mga manggagawa? So alam niyo po mga minamahal, nag-pray lang po kami. At anong ginawa ng aking beloved Father? Sabi nga po, magbitiw ka ng pananampalataya at hayaan mo ang mahal na Panginoon gumawa sa mga mahihirap na bagay na ito. Alam niyo po ang aking beloved Father, sa kanyang pananampalataya, bumili po siya ng cover ng sasakyan. Last year pa po, month of April 2022, nagpa-deliver po siya ng cover, car cover mga minamahal. Sabi niya, nananampalataya ako na soon, makukuha na natin yung pagpapala ng mahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, sabi ko nga po, tayong mga tao, minsan nawawalan tayo ng pananampalataya. So sabi ko, ano ba naman yan, Dad? Sabi ko, ang aga-aga, hindi pa nga, alam niyo po mga minamahal, imposible. Dahil wala naman po kami ganong kalaking halagang hawak-hawak. Pero sabi nga po ng aking beloved Father, huwag ka minamaliit mo ba ang kakayahan ng mahal na Panginoon? Yung ama mo sa langit, huwag mong maliitin. Talagang manalangin ka ng manalangin sa mahal na Panginoon. So, lumaan ng 1 taon mga minamahal, nawala na po sa isip ko. Hindi ko po alam, yung akin po palang beloved Father, tuloy-tuloy po siyang nananalangin. So sabi niya, huwag ka mag-alala anak, soon ipagkakalob ng mahal na Panginoon. Puro ganun po mga minamahal. Hanggang sa, nagulat po kami, last August mga minamahal, out of nowhere, tumawag po sa amin yung aking tita, dyan po sa dako ng Pampanga. Alam niyo po mga minamahal, sabi niya, Divine, nakabili na ba kayo ng sasakyan? Sabi ko, naku tita, hindi pa po. Puro pananampalataya pa lang po kami sa ngayon, sabi ko. Sabi ng tita ko, sige, pumunta kayo dito sa Pampanga. Kukuha kami ng panibagong sasakyan. Yung sasakyan ko na pinaglumaan sa'yo na. At sabi ko, purihin natin pinakamamahal na Jesus. Alam niyo po mga minamahal, ang desire namin brand new. Pero sabi nga, ang mahal na Panginoon, ipagkakaloob yung pagpapala ayon sa kanyang kalooban. Alam niyo po mga minamahal, sabi namin ng aking beloved Father, okay lang yan, kahit hindi, ang iisip po kasi namin habang on the way kami, at least pinagpala tayo ng mahal na Panginoon dahil yun talaga yung dinidesire ng puso mo. Nagulat kami mga minamahal, yung sasakyan na ibinigay sa inyong abang lingkod sa aking beloved Father, hindi po siya gamit na gamit dahil ilan lang po yung nagamit sa kanya, 6,000 lang po yung natakbo sa kanya, kaya sabi ng aking beloved tita, ayan Divine, grabing pagpapala ng mahal na Panginoon sa'yo. Parang brand new na rin yung ipinagkaloob ng mahal na Panginoon sa'yo. Kaya sabi ko, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Talagang walang imposible sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga pagpapala. Alam niyo po, maalala ko lamang po, grabe po talaga kamakapangyarihan ng salitang hallelujah, praise the Lord, hallelujah in Jesus' name. Dahil naalala ko po, meron pong isang instance nung nadako po ako sa dako ng ibang bansa, mga minamahal. Alam niyo po, nasubukan ko pong habulin ako ng isang masamang tao. Kung makikilala niyo po, kung makikita niyo po yung build ng ating beloved brother Deo Rodriguez, alam niyo po mga minamahal, ganun po katangkad yung humahabol sa akin na isang gabi mga minamahal. So sabi ko, talagang doon po kasi sa dakong yun, talaga naglalakad lamang po ako. Wala po kaming sasakyan doon dahil talagang puro commute po ang ginagawa ng inyong abang lingkod. That time, mga minamahal, wala po ako ibang dala kundi ang Biblia sa aking bag at ang leaflets na galing dito sa dako ng San Carlos City, Pangasinan. At talagang that time, mga minamahal, nakikinig lamang po ako ng mga papuring awit ng aking headset, mga minamahal. Tuloy-tuloy po ako naglakad, mga minamahal. At alam niyo po, talaga, napansin ko po may sumusunod sa akin. Habang bumibilis yung lakad ko mga minamahal, bumibilis din po yung lakad nung lalaking malaki mga minamahal. So sabi ko, hallelujah in Jesus' name, hallelujah in Jesus' name. Napakahaba pa po mga minamahal nung lalakarin ko. Kung i-imagine niyo po magmula po dito sa aking kinatatayuan hanggang dyan sa dako ng control room mga minamahal, pataas pa po yun mga minamahal. Talagang sabi ko, tuloy-tuloy po ang pagpupuri ng inyong abang lingkod at sa unat dalangin ng ating minamahal at ginagalang
lang ng pastor, anong himala ng mahal na Panginoon. Habang naglalakad ako nung malapit na po ako sa tahanan ng aking beloved tita doon, talagang yung aso po ginamit ng mahal na Panginoon, tinakot po yung masamang lalaki. Yung masamang lalaki na yun parang tumalsik po siya pagkatapos ng sabihin ng hallelujah in Jesus name. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganon din po, maalala ko po, nasubukan ko po na talagang sumakay sa bus, mga minamahal. Nung araw na yon, mga minamahal, hindi pa po ako pumasok sa school noon, mga minamahal. Pero nagtataka po ang inyong abang lingkod. Bakit ang pasok ko alas 7? Usual na biyahe ng inyong abang lingkod alas 7. Pero that time, grabe talaga yung bigat ng aking katawan. So sabi ko, mahal na Panginoon, bakit napakabigat ng aking katawan ngayong umaga? Alam niyo po mga minamahal, talagang hindi po ako nakaalis ng alas 7. Yung next bus po, yung nasakyan ko, yung biyahe ng 7:30, mga minamahal. Pagdating ko doon sa city, mga minamahal, nagulat po ako, meron po palang insidente ng bombing, mga minamahal. Yung nagbabarilan po, mga minamahal, doon sa isang part. At alam niyo po, isang bus po, yung bus na dapat sasakyan ko ng alas 7, yun po yung nadali doon sa barilan na yun, mga minamahal. Sabi ko, salamat mahal na Panginoon, pinag-iingatan mo talaga yung mga anak. Purihin na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ganun din po, talagang sabi nga po, ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Magmula pa po nung ako'y batang-bata pa po, mga minamahal, yung mga baon ko na tig 20 pesos, mga minamahal, nasa school ako. Tinuruan ako ng aking beloved father, ng aking beloved mother na, anak, sa kaliit-litan sa 20 pesos, magkano yung 20%? Alam niyo po, mga minamahal, hanggat sa tumanda po ako, nagkaroon ako ng trabaho dyan po sa dako ng VMMC. Talagang yung first fruit, ipinagkaloob ko rin po, at yung usual na pagtatapat, mga minamahal. Hanggat sa narinig ko po may isang beloved elder, beloved preacher na dumating galing ibang bansa. Yun po pala, naturuan din po ng ating beloved pastor through our beloved ordained preacher na sabi po doon, subukin nyo ang mahal na Panginoon. Huwag kayong magstay sa 20%. I-try nyo mag 50%, mag 40%. Na-challenge po ko, mga minamahal. Sabi ko, bakit sila? Mga outsider sila. Talagang sinubukan nila mag 50%, itinaas sila ng mahal na Panginoon. Ano pa kaya kami? Sinubukan ko po ang mahal na Panginoon. Alam niyo pong pagpapala ng mahal na Panginoon, hindi lang po financial lang ibinibigay ng mahal na Panginoon. Pero yung araw-araw may buhay at kalakasan kami. Yung pagpapala ng mahal na Panginoon. Alam niyo po, kung iisipin ko, kung magko-consult po ako sa psychiatrist, mga minamahal, hundreds of thousands yung babayaran ko. Pero ang Diyos na pinaglilingkuran natin, libreng ipinagkakaloob sa atin natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoon sa lahat-lahat ng mga pagpapala, maging sa mga pagsubok na amin ang nalampasan. Pinapasalamatan ko po yan sa mahal na Panginoon. At sa lahat ng mga pagpapalang hindi ko man po maisa-isang ngunit, ipinagkakaloob ng mahal na Panginoon, mga bagay na hindi na po namin hinihiling, hindi na po namin iniisip na kailangan pa. Pero mahal na Panginoon ang nagkakaloob. Pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya hanggang dito na lamang po, ang pinakamataas po na pagpupuri, pagpapasalamat ay tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Hallelujah. Thank you, Praise Jesus. the Lord. Amen. Purihin ang ating mahal na Panginoon. God bless sa pinapalang patong ating pong beloved sister Vines Senior. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maminamahal at tunay nga po maminamahal ang lahat ng kaparaanan ng mahal na Panginoon ay kanyang ginagawa maminamahal para lamang sa kanyang anak po maminamahal na wag tayo kailanman na mag-isip po maminamahal na ang Diyos ay wala sa atin maminamahal, bagkus po maminamahal ang ating Diyos na pinaglilingkuran dito, maminamahal ay Diyos na mapagpala sa lahat. Amen. Diyos na nag-iingat, Diyos na kayang mag-provide lahat ng ating pangailangan po, mga minamahal. At siyempre ang Diyos na siyang nakaalam kung ano ang tunay at higit na makabubuti po sa atin, mga minamahal, ay siya pong gagawin ng ating pinakamamahal. Pero ang tangi lamang natin gawin, sabi ng Biblia, ay ating pagkatiwalaan, panghawakan ang salita at pangako ng ating pinakamamahal. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Alat magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo po'y darako na sa huling magpapahayag ng kaya pasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, ating pong beloved sister Linda Kawil, ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpapala ng Panginoon, at maghanda na po ating pong beloved mga awit para sa kanapapuring awitin sa ating mahal na Panginoon. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang unang pagbati, pagluwalhati, pagdakila sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At ako'y papaabot ng dobling paggalang, pagbati sa ating minamahal na ginagalang na pastor,
Wilde Estrada Albida at ganoon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganoon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, sa mga elders, kapatiran, baguhan, dadihan, magandang hapon na po. Napupuri na pasalamat ako sa mahal na Panginoon kasi po, isa rin po ako na napili na magpahayag ng kabutihan ng mahal na Panginoon na ginawa po sa aking buhay. At unang-una po, binabati ko po ang ating ordained preacher ng happy birthday po. Praise the Lord. At ang ipapatutuo ko po, mga minamahal, ang nangyari po sa akin, andyan po na nakakaramdam po ako minamahal ng sakit sa aking tagiliran minamahal na lalo na po nakakain ako ng medyo matigas minamahal. Nandiyan po na bilang tao minamahal, nagpa-check up po ako minamahal na sabi, magpa-ultrasound ka, sabi pong gano'n sa akin. Hindi, nagpa-ultrasound po ako, mga minamahal. Sabi sa akin nakita sa ultrasound minamahal, mayroon kang bato, sabi nga gano'n. At kailangan maggamot ka para mawala yung bato na yan, sabi gano'n po sa akin. Sa aking kainaan po minamahal, naggamot po ako minamahal. Ngunit, natapos ko na po yung gamot, hindi pa rin nawawala yung yung bato sa aking tagiliran minamahal. At sabi ng doktor, sa aking paggamot minamahal, sa aking kahinaan, ininom ko po yun para mawala. Pag naubos mo yan, bumalik ka ulit na ipa-ultrasound mo kung nawala na yung bato. Sabi gano'n sa akin po, minamahal. Pagbalik ko ulit minamahal, nandyan pa yung bato niya, hindi pa nawawala minamahal. At ang ginawa ko na lang po, sabi ko, bahala ang mahal na Panginoon. Ang ginawa ko po, nagpasting na lang po ako ng 2 meals, kasi yan lang po ang aking makakaya, kasi may edad na rin po ako minamahal. At nung pang-4 na araw ko minamahal, pag-fasting ng 2 meals, nandyan po minamahal na lumabas na yung bato minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Yan po ang pinasasalamatan ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Yesus na medyo malaki na rin po minamahal. At maraming salamat sa mahal na Panginoon na mayroon tayong pastor na dumadalangin po sa atin, kabalikat po ng mga manggagawa. At nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pag-iingat din po sa amin. At nagpapasalamat ako sa mahal na Panginoon na mayroon tayong pastor na nagpanalangin po sa atin, sa atin lahat. At ito po ang isa pa pong patutuo mga minamahal. Sa buwan-buwan minamahal, mayroon po akong pagpapalang binibigay po sa akin ng aking mahal na kapatid, mga minamahal. Ngayon, sa buwan-buwan na yun, binubukod ko po minamahal yung para sa mahal na Panginoon. Nang dumating nang ako 6 years old na minamahal, dahil nagtrabaho din ako sa Manila minamahal, alam niyo po, para bang, hindi ko na po naisip minamahal kasi maliit lang po ang sweldo noon na hindi ko na po yung binibigay minamahal, parang baliwala na minamahal. Diyan lang ako nagbibigay sa pagpapalang binibigay po sa akin ng aking mahal na kapatid minamahal. At andyan po minamahal ang paalala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na nagkasakit po ako minamahal na hindi ko malaman kung may lagnat, may sipon, parang trangkaso na din po itong minamahal. Ngunit 2 weeks na lang po ako, hindi pa yan gumagaling. Sabi ko, mahal na Panginoon, ano itong nangyayari sa akin? Tulungan mo ako. Ipaisip mo sa akin mga mahal na Panginoon kung anong pagkukulang ko sa iyo. Alam niyo po mga minamahal, ang mahal na Panginoon, totoo ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus
Dahil nung ibigay ko na yung tithes offering ko sa aking pension minamahal na maliit lang, andyan minamahal na pinagaling na ako ng pinakamamahal Praise the na Lord. Panginoon. Hallelujah. Glory to God. Kaya Thank you so much, totoo Lord ang Jesus. ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Ang mahal na Panginoon, andyan po nagpapaalala din minamahal. Pagka tayo nagkukulang, andyan paalala ng ating pinakamamahal ng Panginoon Hesus. At nagpapasalamat din ako sa lahat-lahat sa pag-ingat po sa amin, paggabay, at hanggang dito na lang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ituloy natin ang palakpak na yan. God bless sa pinagpalang patong ating po bless Sister Linda. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At tunay nga po mga minamahal na ang ating Diyos ay Diyos na mapaghimala sa merserong ito. Sabi nga ng Santiago mga minamahal, sa sino mang may sakit po mga minamahal ay hindi sinabi ng Biblia na dalhin karakadaka sa ospital, kundi dalhin sa iglesia, sa gawain ng Panginoon at ipatawag ang mga elders of the church po mga minamahal, o mga matatanda ng iglesia po mga minamahal, at siya'y ipanalangin nila po mga minamahal. At dito sa Mercero ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, tayo po ay tinuruan nating butihing ginagalang ng Evangelista Pastor Will Desrado Almeida mga minamahal, na talagang itong mga karamdaman pala ito mga minamahal ay bunga ng ating pagkukulang sa ating mahal na Panginoon. At kapag ating ihingi ng patawad po mga minamahal at tayo patawarin mahal na Panginoon, tayo po pagagaling ng ating Diyos na buhay. Ating mahal kapatid, may kidney stone mga minamahal, kahit pa man naubos niya na yung pong maminamahal yung talagang ibinigay sa kanyang arrange po maminamahal ng panahon na itik niya yon, ay hindi pa rin gumaling. Subalit naisip niya maminamahal, dumalo na lang ng dumalo sa gawin mga Pinoon, magpa-back up prayer po maminamahal. At ang sabi niya, dumating ang time nung siya'y umihi po maminamahal, imagine napasama yung pong karamdaman niya sakit sa batong maminamahal sa kanyang ihi. Grabe ang himalang kabutihan pagpapagaling ng mahal na Panginoon. Amen. At gayon din, sabi ng ating mahal kapatid nga maminamahal, ang paalala ay dumarating din sa ating pong mga Kristyano maminamahal, dahil yan po ay pagtapik ng mahal na Panginoon na nagpapakita lamang na maaring tayo pala ay nalilis na sa kalooban ng mahal na Panginoon, at ayaw ng mahal na Panginoon na tayo tuluyang mawalay sa kanyang maminamahal. Kaya tayo po ay patuloy na magpuri, magpasalamat sa mahal na Panginoon, dahil siya po ang karapat-dapat sa pinakapataas sa buong puri, pagluluwalhati, pagsamba ay sa ating Diyos na buhay. Amen. At dito po nagtatapos mga minamahal ang pagkinig ng buhay pinagpalang patotoo. At tayo po inanyaya tumayong lahat mga minamahal, ating samahan sa papuring awitin, iaalay ng kupunan ng choir para lamang sa ating mahal na Panginoon. Gawin nating panalangin po mga minamahal ang mga makalangin awitin ito mga minamahal. Amen. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Outreach the Beloved Jesus Finest Generation Choir. Amen. Praise the Lord po. Bago po kami umawit ng mga makalangit na awitin, mula din po sa bumubuo ng Beloved Jesus Finest Generation Choir, nais po namin magpaabot ng pagbati sa ating beloved ordained preacher ng isang happy birthday po. May our loving God bless you more po. Pagbati po, ipapaabot sa aming mga kapwa ko instrumentalist kay Kuya ng happy 61st birthday and many more birthday to come. 100 years to come. Happy birthday, Kuya!
be our cry until you come again. Jesus is the only name by which man can be saved. Hallelujah! All over the world, all over the world. Makes you wanna dance, makes you wanna sing, makes you wanna shout all about it, shout all about it, shout it that Jesus is King. Makes you wanna dance, makes you wanna sing, hallelujah. Makes you wanna shout all about it, shout all about it, shout it that Jesus is King. All over the world, all over the world, all over the world.
that sits in the sky gives way to the moon and lights up the night. The lakes and the rivers that flow to the sea, they all give you praise continually. And when you made me so nice to find, you had a plan so special on your mind, and my heart rejoices for this I know. I am so fearfully and wonderfully made. You are the pattern, and I am the clay. It could be in silver, it could be in gold, but you chose the light to cover my soul. So now I lift up these hands of clay to give you the glory and worship your name. And my heart rejoices for this I know. To worship you. Oh, so now we lift up these hands of clay to give you the glory, worship your name. And my heart rejoices for this I
hallelujah, hallelujah. Yes, O God. Hallelujah. We worship you, Lord. We worship you, Lord Jesus. From the bottom of our heart, we worship you. We exalt you, God. Hallelujah. Thank you so much, my little God. Thank you so much, my little Jesus. Hallelujah. Mahal, hallelujah. Habang kumikilos sa ating kalagitan, ang ating mahal na Panginoon magsumikap ang lahat. Itaas natin ating mga kamay. Let us worship the Lord. Patawad po, mahal na Panginoon. Linisin mo yung mga anak. Linisin mo kami sa aming mga karumihan. Yung banal na dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Puspusin mo ang bawat isa sa amin. Kailangan ka namin. Pagkalahat ng panalangin namin, dearly beloved Pastor Will Distrad Almeida. We sing as away ang madimun na hadlang, kasaut. In the mighty name of Jesus, hallelujah, praise the Lord. Receive the Spirit of Jesus. Receive the Spirit of Jesus. Yes, Lord, hallelujah. Pinasabi na siya ng Espiritu niya. Pinachiri na siya ng Espiritu niya. Mahal, huwag kayong manood dito sa harapan. Huwag kayong manood. Itaas ang inyong kamay. Itaas ang kamay. Receive the Spirit of Jesus. Receive the Spirit of Jesus. Hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah.
Kung tayo magpabaya sa ating mga sarili. Kahit dito sa harapan ay naramdaman na namin ang banal na presensya ng banal na Panginoon. Kayo diyan sa crowd, maminamahal, huwag kayo manood. Magsumikap kayo. Ipikit ang inyong mga mata, makipag-usap kayo sa ating banal na Panginoon. Kaya na tayong puspusin kayo sa ating Espiritu. Hindi ba sayang ang inyong pagpaparito? Maramdaman ninyo, maramdaman nating lahat ang ganang banal na presensya. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Tayo man ay dumalangin. Nagilan papagpala namin Diyos. Ama namin sa langit. Kailangan ka niya yung mga anak. Kailangan ka namin, Banal Panginoon. Napakalakas ang hila ng mundong aming ginagalawan. Kung hindi mo kami palaging paramdamin, kung hindi mo may paramdam sa amin ng mga tamis na presisya, lalo kaming umihina. Kinagsusuma mo kaming lahat. Sa pagkalahat ng panalangin ng iyong propeta, or their beloved evangelist, Pastor Will Distrad Almeida, and their beloved children, patawarin mo kami. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan, ng banal na dugo ng sa krus na Kalbaryo. Pisahan pa, mahal na Panginoon. Hallelujah. Ipadama mo sa iyong mga anak ay napakatamis na presensya habang awitin namin ang uling awitin. Aming sinasaway ang madimonyo ng hadlang kasaut in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Where are you now? Where are you now? Now I see
Maraming salamat. Hallelujah. God bless you po. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, there is Jesus. I love you, Lord. From the bottom of my heart. You died out in great passion. You make me wanting for nothing. You fill my hunger with honey from your sweet, sweet word. Worship before you, so I will love and adore you. You are my shepherd, you are my Jesus, you are my Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. I love you, Lord. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord. From the bottom of my heart. I love you, Lord, from the bottom of my heart. Hallelujah, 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 hallelujah. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Lahat magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat aming Diyos na buhay. Talagang hindi ka nagkulang. Yan ang iyong tunay na pagmamahal, pagkalinga sa amin. Yan, maminamahal, ang pinakamahalagang bagay na dapat malaman ng buong mundo, buong daigdig. Yung kapuspusan ng Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon na naglulutas ng lahat ng uri ng mga problema. Amen. Amen. Lahat ng mga karamdaman, lahat, anumang hinihiling mo, talagang yan ang kailangan ng tao. At yan ang sikrito ng ministeryong ito. At yan ang tinuturo ng totoong propeta ng Diyos sa ating kapanahunan. Na kung wala yan, maminamahal, walang lasa ang buhay espiritual ng tao. Ang mga gawain sa buong mundo, katulad lamang yan, maminamahal, ng tubig na walang lasa. Walang asin. Dahil ang Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon, siyang asin, siyang panlasa ng mga tunay na mga anak ng Diyos. Ang bulok na mundong ito, maminamahal, kailangan ng panlasa. Yung masumpungan nila ang buong katotohanan. Narito po sa ministeryong ito, pumalakpak muna tayo muli sa ating mahal na Panginoon. Aking pong pinapaabot ang aking taos sa puso at marubdob na pagbati na may pagmamahal sa propeta ng Diyos, ang huling propeta sa ating kapanahunan, our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At we always remember and cherish the blessed memories and teachings ating beloved Mama Dear, Assistant Pastor Lina Cubon Almeida, at sa kanilang buting mga anak, mga manugang. Good afternoon na po sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders of the church, minamahal mga kapatiran, mga beloved visitors. Welcome po kayo sa lingguhang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry dito po sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan. Sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook, nag-live streaming po tayo sa kasalukuyan. Amen? Amen? Buong Pilipinas, buong mundo, pinapanood po tayo. Amen? Amen? Praise the Lord. Purihin ang ating Diyos na buhay. At maraming salamat. Sa ating pinakamamahal na Panginoon, isang taon muli ang dinaragdag siya bang lingkod at maraming salamat sa inyong pagbati. Talagang nakakataba ng puso, ngunit maminamahal, ang higit kong pinasalamatan ay ang ating mahal na Panginoon na siya pong nagbigay sa atin ng kalusugan, kalakasan, nagdadagdag ng panibagong taon. At nariyan kayo, maminamahal, at talagang patuloy na kumakalinga sa amin na inyo pong mga manggagawa. Pagpalain po kayong lubos ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ating Diyos na buhay. Nandito na po tayo sa pagpapaliwanag, sa pagbibigay
At ang sabi ng aklat ng Santiago, Kabanatang 2, talatang 20 at italo natin sa 26. Datapwat ibig mo bagang maalaman o taong walang kabuluhan na ang pananampalataya na walang mga gawa ay baog? Sa 26, sapagkat kung paano ang katawan na walang espiritu ay patay, ay gayon din ang pananampalataya na walang mga gawa ay patay. Pagpalain po ng Panginoon ang kanyang mga salita na ating binasa. Anong kaugnayan, beloved OP, sa pagbibigay? Napakalaki po. Everybody shout, praise the Lord. Bakit maminamahal? Dahil sinabi po mismo ng Hebrew, chapter 4, verse 2. Hindi po lahat ay pinagpala dahil kapag ipinapaliwanag na ang pagbibigay, binabaliwala na lang ito ng karamihan. Amen. Amen. Lahat po ba kayo nakikinig pa sa iyong lingkod, minamahal? Sinabi rito, sapagkat tunay na tayo'y pinangaralan ng mabubuting balita, gaya rin naman nila, ngunit hindi mabubuting balita. O hindi po mabuting, ngunit hindi nila napakinabangan ang salitang napakinggan dahil sa kawalang kalakip na pananampalataya ang nangakakarinig. Purihin ang ating mahal na Panginoon. Wala palang pananampalataya. Ngayon, ikaw na magaling, tayo na magaling. Sabi natin, mayroon tayong pananampalataya, pero wala naman tayong gawa. Amen. Amen. Ilang beses mo na narinig ang pagpapaliwanag sa pagbibigay, na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Pag sinabing susi, hindi andar ang sasakyan, hindi ka makaalis sa iyong tahanan, hindi ka makapunta dito sa gawain, hindi ka makaparoon sa iyong paruruunan, at lalong-lalo na, hindi ka makapasok sa tahanan mo kung wala kang susi. Dahil lahat ng ating mga tahanan, nilalak po natin yan, dahil ayaw natin tayo po ay pagnakawan. Amen? Amen? Ganun daw po kapag hindi ka marunong magbigay ng iyong ikasampung bahagi tandog, katulad ka ng taong naniniwala, may pananampalataya, pero walang gawa. Amen? Dahil kapag ipinaliwanag na ang pagbibigay, hindi naniniwala, ang iyo daw pananampalataya ay baog, patay. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Praise the Lord. Tatlong napakalaking halimbawa ang isinaad ng banal na kasulatan upang tayo maminamahal ay maniwala na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala. Si Noah, nung inutusan ng mahal na Panginoon, sabi ng mahal na Panginoon, gugunawin ko ang mundo ng tubig. Paulanan ko dahil sobra na ang kasalanan ng mundo. Pinaniniwalaan ni Noah ang utos ng Diyos. Anong ginawa ni Noah? 120 years ginawa po niya ang arka. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Amen. For the last 120 years, ginawa ni Noah ang arka, pinagtawanan siya ng lahat ng tao. Saan pa niya inilagay? Saan pa niya ginawa? Doon sa pinakamataas na bundok, sa Mount Ararat. Maaring sa Pilipinas yan, sa Mount Arayat. O sa pinakamataas dito, yung Mount Apo, sa Davao. Dito sa, sa Cordillera area, may mga matataas na bundok diyan. Mga pinakamataas na bundok, pero wala nang tatalo sa Mount Everest. Amen. Na pinaniwalaan doon, inilagay, doon ginawa ni Noah. For 120 years, pinagtawanan siya. Pero tinupad niya, ginawa niya dahil Diyos ang nag-utos na gugunawin ang mundo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Pagdating ng tagunaw, bago magtagunaw, pinapasok sila sa arka. Noah, lumapit na, pumasok na kayo. Dahil yung mga pinagtawanan ka,
mga kumpari mo, mga kaibigan mo, mga kakilala mo, pinagtawanan ka, ipasok mo yung mga magagandang hayop, tigda 2, tiga 4 yung magaganda, at so on and so forth. Abay, nung nakapasok na lahat, hindi po si Noah ang may hawak ng susi. Mahal na Panginoon. Amen. Palakpakan po natin Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Nung ito po'y nagsara at nagpasimulang umulan, abay, sabi na ng kanyang mga kumpari, totoo yata. Kumatok na sila. Noah, buksan mo kami. Gusto namin sumama. Sabi ni Noah, hindi ko na kayo mapagbuksan. 120 years, nangaral ako. Sinabi ko sa inyo, ginawa ko itong arka. Dahil nangaral ako sa inyo, nagugunawin ang mundo, pinagtawanan ninyo ako. Wala akong kakayahan, wala akong karapatan, hindi ko kaya para buksan kayo. Umulan ng 40 days and 40 nights. Inapawan ng buong mundo. Nangyari ba ang sinabi ng Malapanginoon kay Noah? Nangyari. So, may pananampalataya si Noah, kaya may pananampalataya siya na may gawa, ginawa niya ang arka. Everybody shout, praise the Lord. Si Abraham. Sabi ng Malapanginoon kay Abraham, sa iyong angkan at kay Sarah, magkaroon kayo ng anak na hindi mabilang, kasing dami ng buhangin sa karagatan, kasing dami ng star sa langit. Abay, nagtatawa si Sarah. Sabi ni Sarah, lipas na ako, asawa ko, lipas na, matatanda na tayo, 100 years na si Abraham, 90 years old na si Sarah. Bakit? May imposible ba sa Diyos? Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Sa Diyos po, walang imposible. Narinig ng mahal na Panginoon, pinagtawanan ni Sarah ang mahal na Panginoon. Sabi ng mahal na Panginoon kay Sarah, bakit mo ako pinagtawanan? Mayroon bang mahirap sa akin? Ang sabi ng mahal na Panginoon, hallelujah, sa akin walang imposible. Lahat ng imposible, maging posible. Lahat ng hindi mangyari, mangyayari. Lahat ng hindi inyo nakikita, ipapakita ko sa inyo. Abay, sabi ng mahal na Panginoon, balikan ko kayo next year. Pagdating ng next year, nagbuntis nga. Si Sarah, ipinanganak. Sino? Sino? Lakas-lakasan ninyo. Si Isaac. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Eto na. Ipinanganak na. Nagiging tatay na siya ng pananampalataya. Si Isaac na nagiging tatay na ng kasing dami ng buhangin, kasing dami ng star. Amen. Hindi na kontento ang mahal na Panginoon, sinubok pa rin si Amang Abraham. Ang sabi ng kay Amang Abraham, tingnan ko nga kung totoo ang iyong pananampalataya. Sige, yung anak mo na si Abraham, pumunta kayo doon sa Mount Moriah. Dalhin mo yung anak mo, ialay mo sa akin. Abay, paano mangyari ito? Ialay na, papatayin niya. Alay, pag sinabing ialay, susunugin doon. Talagang gawing samyo, amoy na samyo. Sumunod siya mga Abraham. Naghintay siya ng 100 years, nagantay si Sarah ng 90 years, ito na, ipinanganak na si Isaac, ialay pa. Nung sila'y dumating doon, ang sabi na ng anak niya, Papa, Ama, Itay, asan ba ang ating ialay? Bakit? Wala tayong dalang raman lang na pinataba. Pinatabang guya o pinatabang kambing o ano pa man, pinatabang sheep. Ang sabi ng amang si Abraham, huwag kang mag-alala anak, God will provide. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Eto na, pagdating doon, naghanda ng pangsunog si amang Abraham at pinahiga na po doon sa higaan para ialay na si Isaac. Kumuha na ng punyal. Ang sabi na ni Amang Abraham, mahal na Panginoon, dito na, tinupad ko na ang sinasabi mo. Mayroon akong pananampalataya na may gawa. Ito, ialay ko ng aking anak para sunugin ko, para maging mabangong samyo sa iyo. Nung oras na kanyang saksakin ang kanyang anak na minamahal, ang sabi ng mahal na Panginoon, tama na.
Naniniwala na ako na mayroon kang pananampalataya na maigawa. Huwag mong saktan ang iyong anak. Pagtingin niya sa kabila, naman sa kabilang side niya, nandoon, may nakatali na doon, na kinuha niya, na yun ang kanyang inalay sa ating mahal na Panginoon. Ibig sabihin, dalawang halimbawa sa Biblia na napatunayan na ang pananampalatayang may gawa, may nagagawa ang Diyos at may nagagawa ang gumagawa. Lahat magsabi ng praise the Lord. Ngayon ang tanong, ito na, ipinaliwanag ng pagbibigay. Ang sabi ng mga nakatagapagpaliwanag, pag nagbibigay ka ng ika-10 bahagi tandog, pasaganain ka, pagpalain ka, gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. Lahat ng ipuin ng iyong kamay, pasaganain ng mahal na Panginoon. O birtikan ka ng masaganang pagpapala. Nung marinig mo yan, hindi ako naniniwala. Bigay naman ako ng bigay. Hindi naman ako pinagpala. Asa na yung pangako ng mahal na Panginoon? Alam niyo, maminamahal, ang pangako ng Diyos ay hindi napapako kagaya ng tao. Ang tanong doon, tama ba ang pamantayan ng pagbibigay mo? Dahil may pamantayan ng pagbibigay. Kung nagbibigay ka lang dahil nabunot mo sa iyong bulsa, yun lang, ay mali pong pagbibigayan. Ang pagbibigay na hinihiling ng mahal na Panginoon yung ika-10 bahagi at handog. Sabi ng Malakay chapter 3, verse 8. Dahil kung ikapulang ang ibibigay mo, walang handog, kaya hindi ka pinagpala. Kung handog lang iyong binibigay, walang ikapo, hindi ka pinagpala. Amen? Ang tagal lang ang pinaliwanag ng pagbibigay, nakikinig ka lang, pero tinitingnan mo lang yung tagapagpaliwanag. Tanggap ka lang ng tanggap eh. Amen? Tanggap ka lang ng tanggap galing sa mahal na Panginoon. Yung buhay mo, hangin nila lang mo, araw sumisikat sa'yo, gabi na kapagpahinga ka, lahat ng bagay, lahat ng probisyon binigay sa'yo. Pero hindi ka naniniwala dahil wala kang pananampalataya. Kung may pananampalataya ka naman, sinabi mo, hindi mangyayari yan. Anong pagkakaiba mo sa mga taong nasa libutan na ating paligid? Kristiyano ka, may Kristo sa puso. Kapag ikay laging napuspos ng Espiritu ng Diyos, bunga na po ang pagtatapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kaya sinisikap natin na tayo mapuspos ng Santong Espiritu ng ating mahal na Panginoon. Amen? Ang problema, hindi ka napupuspos mula pa nung ikay maligtas. Kung napuspos ka man, taunan bago ka mapuspos uli. Hindi ka nagsumikap. At bunga yan ng hindi mo pagtatapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Ang tamang pamantayan sa pagbibigay, kumikita ka araw-araw, kinsinas katapusan, magkano man yan, nakatanggap ka ng mga pagpapala galing sa ibang bansa, napagbilhan mo, ikaw ay nagtitilt ng lupa, nangingisda, nagtatrabaho, nagninegosyo, naghanap buhay, bawat dadaan sa iyong kamay, i-times 0.2 mo yan. Lahat ng ari-arian mo, pera mo sa bangko, i-times 0.2 mo yan. Dahil yung 20% diyan ay pag-aari ng mahal na Panginoon. Porya na lang kung nagbabangko ka na kinukuhaan mo na ng ikaputandog. Pero nagbabangko ka, walang ikaputandog. Kaya hanggang ngayon, hindi ka pinagpala. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Napatunayan ni Amang Abraham, napatunayan ni Noah, napatunayan ng ating dearly beloved pastor. Ating minamahal na pastor, pumunta ng Talipaw, Hulusulo. Yan ang selebrasyon this coming Sunday. Amen. Amen. Nung pumunta siya doon, anong dala-dala niya? Sako-sakong bigas. Mayroon pang, kung hindi ako nagkamali, mahigit o kumulang ng $3,000 pasalubong sa mga taga-Abu Sayyaf para may makain sila doon dahil mag-fasting sila ng 40 days and 40 nights. Para matustusan ang kanilang pangangaral. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord. Say, ginawa ng man of God, di nakapasok ang Ibanghilyo. Nung makapasok ang Ibanghilyo, ang sabi ni Commander Robot, pag nag-preach na ang inyong Ibanghilista, pag nag-hallelujah ang praise the Lord ang mga Miracle Crusade brethren, yung 12 prayer warriors, lumalamig ang aking puso at aking isip. Nararamdaman ko, totoo sila. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Bunga ng pagtatapat. Nagpagbibigay. Bago pumunta ang ating mahal na pastor, nagbigay. Bago pumunta, nag-alay. Para makilala
ang mahal na Panginoon doon sa mga Muslim, ating mga Muslim brothers. Palakpakan natin ating mahal na Panginoon. Ang tanong ngayon, hindi ka ba kumbinsido pa? Gumaling ang karamdaman mo, nagbago ang buhay mo. Lahat ng kailangan mo, binigay na ng mahal na Panginoon. Pinapalusog ka, pinapalakas ka, ayaw mo pa rin magbigay? Abay, suriin mo ang isip mo, ang puso mo, kung ikaw ba ay talagang normal pa. Baka kailangan mo nang magpasuri sa psychiatrist. Palakpakan po natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil ang ikasampung bahagit handog ay hindi natin pag-aari. Pag-aari yan ang mahal na Panginoon. Leviticus 27:30. Banal yan sa kanyang banal na harapan. Pag hindi mo ibibigay yan, ang tawag sa'yo magnanakaw. Gusto mo bang tawaging magnanakaw? Ako po, ayaw ko. Amen. Gusto mo ba yung mga pinagpapala lang ngayon ang magsasabi, magpapatuto, pinagpala kami, nilagtapat kami? Abay ako, ayaw ko. Gusto ko kung sino nagpatutong pinagpala, magpatotoo din ako, pinagpala ako. Kaya maraming hindi pa nakapagpapatotoo dahil hindi pa nagtatapat. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Hitik na hitik tayo pag Sunday, punong-puno tayo. Pagdating ng Miyerkules at Biyernes, ilan lang kami nandito. Bunga ng pagtatapat din yan. Dahil yung hindi po nagtatapat, walang kakayahan ang Diyos na alisin ang mga mananakmal. Sinabi niya sa Malakay chapter 3 verse 11, I will rebuke all the devourer for your sake, sabi ng mahal na Panginoon. Wala siyang kakayahan. Rebukein ang mga devourer, yung mga nananalanta. Amen. Di ba sinasalanta ang inyong mga kaluluwa noon na hindi ka dadalo ng Miyerkules at Biyernes? Hindi ka mag-overnight? Sabi ng pastor mo, sabi ng ating dearly beloved pastor, the end-time prophet, ang propeta ng Diyos, evangelista, pastor, guro, nagsasabi, huwag kayong mag-absent dahil sa pag-absent ninyo, baka pagtunog ng trumpeta, hindi kayo makakyat sa langit, hindi kayo magnana ng buhay na walang hanggan. Hindi natin ginagawa. Di anong problema? Ikaw ang problema. Ako ang problema. Tayo ang problema. Magsimula tayong magtapat dahil nangako ang Diyos. Ang sabi niya, maminamahal, hallelujah, I am the Lord that healeth thee. Ako ay Diyos na nagpapagaling ng inyong karamdaman. Magbago ang inyong buhay. Pasaganain kayo. Amen. Lucas 6:38, sisiksikin, liligligin, apawan ka ng masaganang pagpapala. Pangako ng Diyos yan. Hindi po ako ang nangako, ang mahal na Panginoon. Amen. Sino bang nangako? Kay Noah. Sino bang nangako kay Abraham? Di ba mahal na Panginoon? Mahal na Panginoon tumupad. Nagkaanak sila. Ito tayo ngayon na nagiging bunga. Kasing dami tayo maminamahal ng alabok. Hallelujah, mga buhangin sa karagatan. Kasing dami tayo ng bituin, nagniningning kapag gabi. Dahil tinupad ni amang Abraham. Ginawa ang sinabi ng mahal na Panginoon. Anong sabi ng propeta ng Diyos? 2 Chronicles chapter 20 verse 20. Gawin ninyo, pakinggan ninyo ang lahat ng sinabi ng mahal na Panginoon. Pakinggan din ninyo ang sinabi ng propeta ng Diyos. Ang sabi ng propeta ng Diyos, ika po 10%, handog 10%, pinakamababa 20%, dalhin ninyo sa kamalig upang magkaroon ng pagkain na aking bahay. Subukin niyo ako sa mga bagay na ito. Maling word ang subukin. Mali yung nag-interpret, sumulat ng Tagalog. Hindi po prove ay subukin. Pag sinabing prove me now herewith, patunayan ninyo. Hindi po subukin. Ibang subok. Trials. Amen? Amen? Basahin ninyo. Sa Malakay, chapter 3, verse 11. Sinabi diyan, prove me now herewith, saith the Lord of hosts, if I will not open you the windows of heaven, there will, isa pa lamang na pagpapala. Wala nang nurum na enough to receive it, sabi ng mahal na Panginoon. So, ang pagpapala pala, tulad ng aming explanation, susi ng pagpapala ay ang pagbibigay. 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health even as thy soul prospereth. Tatlong masaganang pagpapala. Palusugin palakasin nating physical na pangatawan, busugin ang ating mga bulsa, amen? May katiyakan ang ating kaligtasan. Kapag hindi mo gawin yan, pati kaligtasan, I doubt na matanggap mo. Pero kung gagawin mo yan, Diyos ang tutupad sa kanyang pangako. Kaya in every 1,000, 2,000 pinakamababa, in every 10,000, 2,000 pinakamababa, in every 100,000 ating tinatanggap, 20,000 pinakamababa, sa bawat 100 piso,
20 pesos, pinakamababa. Yan ang ating ikasampung bahagi tandog na gusto ng mahal na Panginoon na ating dadalhin dito sa Kamalig para tayo pasaganain ng mahal na Panginoon. Kung kayo'y naniniwala, kung kayo'y may pananampalataya, kung kayo'y may pagtitiwala sa mahal na Panginoon, gawin ninyo. Pag hindi ninyo gawin, walang pagpapala, walang pag-iingat, walang masolve na problema, walang gagaling na karamdaman, wala tayong mapapala. Amen. In short. Pero kung gagawin mo, simple lang yan. 1 plus 1 equals 2. 1 plus 10 equals 11. Ganun lang yan. May pananampalataya ka, ginawa mo, equals himala, pagpapala, langit at buhay na walang hanggan. Palakpakan natin Diyos na buhay. Narito po ang ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman, upang ipagpre po yung ating pagkakaloob. Sana'y naunawaan po ninyo. Kung hindi, paulit-ulit natin yan na i-explain. Purihin ng Diyos. Praise the Lord. Dumalangin po tayo mga minamahal.